Welcome to DK Fat Session, Pinoy Hip Hop ang tangkilikin. Ayan na, naramdaman ko na. Medyo nag-iinit na tayo. So shoutouts muna tayo, babati muna tayo ngayon, no? Maraming salamat sa lahat na nakikinig ngayon, taga-subaybay. At medyo lumalakas na yung show natin. Excited na ako dahil episode 7 pa lang tayo, pero sobrang dami na nakaka-appreciate ng show natin. And again, simula pa lang to, sobrang daming artists na gusto ko pang interview rito at gusto ko makausap. Actually, yung iba sa kanila, minessage ko na eh. Pero hindi ko pa sila talaga nakakadaupang palad o nakakausap. But hopefully, na sana ma-interview ko. So please, sa mga nanonood ngayon, pwede pa paki-comment nyo dito. Paki-comment, no, kung sino yung gusto nyo pang ma-interview natin ng live. At tayo, hindi po tayo hihinto, no? Habang lockdown at di tayo makalabas, gagawin natin to. Pero actually, ang dami nag-request na sabi nila sa akin na sana kahit tapos na rin daw yung lockdown, ituloy pa rin natin. Sige, we will make time. Actually, I'm a very, very busy man. Magagalit sa akin si Charlene. Dahil wala na akong oras. Sunday lang talaga yung oras ko na dinededicate ko yun talaga for family time. Pero for hip-hop, you know, for hip-hop, I will dedicate my time for you. So shoutouts, kumusta na kayo kay Mark Louis Ramos Aspili, kumusta na, maraming salamat. Louis Samono, Jay Dolisen, Conflict, yeah, mamaya si Conflict, antay lang natin mag-seg, no? Tito Potato in the house, boom! Kuya, usap tayo mamaya, gagawa tayo na salapi, tatawag lang kita mamaya after nito. Mark Louis Ramos, kumusta na kayo, Caballero Alamid, sino pa? Japs Daguno, live and direct sa Las Vegas. Pare, kamusta ka na? Miss na kita. Si Kid Pulong Asintado, kumusta na? Mark Louis Ramos, Aspili, tapos na doon, nabati ka na to. Yes, DJ Pile, yeah, Gucci. Obsession, ngayon ko lang nasuot kasi umuulan eh. alam mo, nakakatawa, no? Kasi hirap pumorma ngayon, lagi na nakapambahay. Lagi nakapambahay. Minsan nga, pag nanood ako ng Netflix, pumuporma ako eh, para maramdaman ko lang. D-Mac, kumusta? Pare, balita ako, nag-birthday ka daw. So, happy birthday, no? John Carlos Mercado, kumusta na? Enrico Consolacion, Mangadap. Rico, pare, kumusta? And mamaya, padala mo na sa akin yung lineup natin mamaya. Low-key ba, Munde? Low-key. Ito, galing sa bahay to. Galing sa highball to kahapon. Ingat kayo, nila James and nila Lee. Sino pa? Nikki Bicol. Eto, pinaka-favorite ko to dahil sobrang tindi na ito. Alam mo na yun, kapatid. Sino pa? McCoy Melendez Querol. Pa-shoutouts din. Teka muna, babatingin ko rin muna yung ano, yung mga nag-share last time. Dahil sobrang natutuwa ako dahil sobrang dami nating sharer. Grabe. So, hold on. Teka, ayusin lang natin to, ha? Babatiin natin yung mga nag-share nung previous episode natin dahil sobrang grabe. Sobrang daming nanood nung last episode natin na kasama natin si sino ba to? Si Delo. Grabe, oo, si Delo saka si Smag, no, grabe. Maraming nanonood. Thank you so much yung mga nag-guess, no? Kila Don G. Maraming salamat. So eto, babatingin ko yung mga sharer natin kasi ako hindi ko pa sila napapasalamatan. Thank you so much, no? Sa lahat ng mga nag-share. Kay Mark, Mac, Victorious, Lazarano, thank you so much. Kuya Nathan J, Seven Shots of Wisdom, maraming salamat. And hopefully, ma-interview ko kayo. Ito yung mga gusto ko ma-interview, no? The Seven Shots of Wisdom, Sun Valley Crew, gusto ko ma-interview yan. Of course, Master Plan, Death Threat, Legit Misfits. Kung pwede ko pagsabay-sabayin to ng isang episode, kukakayanin ni Direk. Baka sumakit ulo na ito. Si Carlo Alona Nobesteras, thank you so much for sharing. Para UC King, see you. Si Macdu, you. Ambuy ko to. Melvin Pangilinan, Roots Clothing, thank you so much. Pabi, thank you so much. Edgar Sarmiento, maraming salamat. Jasper Manalo Okura, thank you so much. Warren Vera, Warren, yung pinapagawa mo sa akin, pasensya ka na, di ko pa nagagawa, pero gagawin ko yan. Kay Vice Mayor Eliseo Santos, Vice, pasensya ka natin, di kita nabati last week, no? And yung usapan natin na inuman natin, gagawin natin yan. Gagawin natin yan, ibitayin natin yung kumpare natin. Alan Joseco, MC Paul Hypeman, kapatid, kumusta na kayo? Of course, Iwadab, Rabage, Ron, Sorenyo. Ito yung mga ano natin, share natin last week to. So, special shoutouts to dahil thank you so much sa pag-appreciate, pag-share, at pagbigay ng oras sa Rapista. Thank you so much.
Apoca Clickers na page, thank you so much. Tuklasan na page, thank you so much. Eh, medyo nababasa ko ngayon, medyo nakakainitan ngayon dyan, no? Dahil di natin may iwasan yung mga makukulit. No? Yung mga makukulit, huwag kayo masyado makulit, ako kulit nyo eh. Ano lang tayo, positive lang, no? Positive. Let's keep it positive and good vibes lang tayo. Eh, alam nyo ngayong pandemic, di natin kailangan ng mga negatibo, no? Di natin kailangan yan. So, hold on. Teka lang ha. So, ito, balik na tayo dito. Teka, ito, marami dito eh. Sobrang dami nito. Libo-libo to. Pero, subukin natin, no? Louie Adala Lilk daw. Jem, thank you so much. Kabalyerong Alamidya, nabati ko na. Nakasubabi, last week, sino ba nakasala? Last week, sila Delo nakasalang last week, no? Pwede nyo balikan. Then, nire-re-upload ko to sa, ano, nire-re-upload ko naman sa YouTube. Pwede nyo mapanood. And, kinakat ko rin yung by portion. Then, yung iba, alam ko, medyo napapagod sila manood ng 2-hour show. So, ginagawa ko lang clips by clips para mapanood nyo. Lester Easy Beats. Ito, kumpare ko to, PWA from Hong Kong, kasama nila Rusty to. Oo, Ninong, inaalak ko to. Binagbabalakay ng show sa hip-hop, pwede na ba lumampag dyan? Sama ko si Sargon dyan, pumunta kami dyan. Jeffrey Manubay, Lil Kyle Valeres, ito yung mga homie natin from Iloilo. Hindi ako nagkakamali, no? Perez Christian, Kid, nabati ko na to. Windsmoke Cambarillian, Renz Maninang, sino pa? Jan Arthur, Rico Tarosa, kumusta na kayong lahat? Tala, ito yung kinanta ni, ano, di ba? Ni Sarah Hieronimo. Chris Blatbat, kumustid, kumusta na kayo? And speaking sa mga, ano, sa mga nagme-mesh ngayon, MC Dwayne, thank you so much, ha. Dito, grabe itong page ng Apoca Clickers, no? Grabe rin yung movement dito. And thank you so much lagi sa pagsuporta sa mga ano natin, mga bagong artists, new artists. And ang dami ko nakikita ngayon, grabe. Sumikat pa ngayon yung ano, yung mga wrestler, no? Well, tatanungin ko nga, ayun yung magandang topic mamaya. Kung wrestler ka, sino ka doon, no? Ako tingin ko, ako si Ultimate Warrior ako, favorite ko 'yun eh. Yung laban ni Ultimate Warrior tsaka ni Hogan, yung mga favorite ko 'yun. Yung gumagano lagi. Gumagano sa ring, pare. Yung mabubugbog yung isa, mababawit, mabubugbog yung isa. Laging tay, pare. Ganon katindi yun. Kaya init nung, ano, nung nagsagutan ng diss track ngayon. No? I don't wanna focus on that, pero nakakatawa lang kasi sa ganitong bagay din, nalalabas din natin yung skills, no? Na ahasa rin. Kumbaga, challenge din sa artist to. And I wanna give props to Six Threat also in Flow G na napulod ko yung ano. Naprod ko yung parehong isagutan nila, nakakatuwa, no? Eh ako, advice ko lang na sana more on music lang, no? Huwag nyo nadalain sa ibang level. Kasi actually kami dati, before, medyo malalim, no? And dumating kami sa point na marami na i-involve, pati yung mga tao na hindi naman dapat kasali. And ang pinakamahirap kasi dyan talaga, dumadami yung nakikisaw-saw. Hindi natin maiiwasan yan, no? Alam mo na mga tao, mga hilig sa chismis, no? Ayun ang gusto ng mga tao. Pero ako, i-keep lang natin yung gano'n, no? Healthy competition lang, no? Kumbaga challenge lang to sa skills and nakakatuwa dahil mas na i-inspire yung isa't isa. And I think, ako, I have respect for both artists. Pareho silang magaling. Tingnan natin kung ano yung susunod pa mangyayari dyan. Yung Rare Mysterio, nakita ko din, malupit din yung bata, no? Pero hindi ko pa siya nami-meet. Actually, silang tatlo. Actually, Flow G na-meet ko na pala nung kasal ni John. Kasi si John ng XB ay inaanak ko, no? Inaanak ko yan. Ninong ako sa kasal. Iba yan, ninong, no? Ayan yung unang-unang inaanak ko sa kasal. Kasi baby pa ako eh, alam mo yan. So, yung in-invite ako mag-ninong sa kasal, syempre, tinanggap natin agad yan, no? Doon, na-meet ko sila Flow G. Maayos itong mga tao na to, and mababait itong mga tao na to. And nakakatuwa na, let's keep it positive, doon siya sabi ko. Sobrang ganda na eksena ngayon. Yung mga beef, sometimes, hindi natin maaalis yan. Kanya-kanya tayo ng pananaw, kanya-kanya tayo ng perception. Pero let's keep it healthy lang, no? Let's focus on the music, yung sa artistic lang natin, artistry, whatever you call it, na mag-focus lang tayo doon kung paano natin i-innovate yung skills natin. Sa ganun ang level lang, sana wag na dumating sa point na magkakapisikal, ano, magkakasakita. Wag nyo na puntahan yung ganung angulo na yan. Been there, done that. Hindi masaya. Hindi masaya yan. Ako na nagsasabi sa inyo. Walang kwenta yan. Alam mo yun, okay lang sa ngayon. Pero after 3, 4, 5 years from now, you will realize na sana magtanim ka na lang ng kabutihan sa kapwa mo. Magtanim ka na lang lahat ng positibo at magagandang pakikisama sa kapwa mo. Then later on,
sila rin yung mga kasama mo sa dulo eh. Alam mo yun, hindi, you will never know. Pag na-expand ka na negosyo mo, nagpunta ka na, nag-business ka na, maaari makasama mo sila. And ako, sa lahat ng mga previews na medyo nagkaroon kami na alitan, ako, I'm happy. And masaya ako dahil okay na kami, no? Narinig ko yung ano, panawagan ni Mike, no? Na yung isa-isang vlogs niya na sinasabi niya na gusto niya na rin magpa-interview. Actually, ang dami nag-request kay Mike Swift. So, sobrang excited na ako na, ano, na ma-interview siya rito. Ayun, pag-usapan namin yung mga previews na nangyari before. Pero sigurado ko, ito, pagtatawanan na lang namin to. Kasi tapos na to, eh. Alam mo yun, eh. Hindi na ganun yung page ko. Pero siguro darating talaga sa era na ganun. Kaya ako naiintindihan ko yung mga bata ngayon. Talagang may time o may era talaga na sobrang init mo eh, no? Kasi lahat naman tayo may pinaglalaban. Pero at the end of the day, ang kailangan natin dyan is self-realization, no? Sometimes you need to be alone and chill ka lang, no? While drinking some tequila or maybe beer. Mayora, thank you, ha? Wala nang ano ngayon. Wala nang liquor ban ngayon. 1 to 5, pwede na. So, kayo nakapatong binili. So, thank you. At, ang binaworry ko lang talaga, honestly, eh, yung nagkaroon na ng pagkakataon na magbukas yung mga mall, eh, parang nagsugutan na tsata yung tao sa mall. Relax lang. Kasi ang pinaka-winaworry ko ngayon dito, eh, magkakaroon tayo ng second wave. Ako, nababalitaan ko yan. Although, hindi ako 100% sure pa. Dahil, kumbaga, naanginag ko lang. Hindi ko pa binabasa. Sa China yata, nagkakaroon ulit ng second wave. So, eh, yung pinakamahirap na sana ma-experience natin dito sa Pilipinas. Wag naman sana, no? Dahil nakita nyo naman itong dalawang buwan na nakatenga tayo, wala tayong ginagawa. Eh, pag nagkaroon ng second wave, mas malala yan. Ganun na naman ulit. Baka mag-antay na naman tayo ng isang buwan o 2 months na naman ulit. Wag naman po sana, no? Wag naman po sana. So, disiplina lang, mga kaibigan. Huwag masyadong matigas ang ulo. Yun, tulad yan, sinabi ko, yung balik tayo sa hipapa, no? Yung mga beef, hindi maiiwasan yan. Keep it healthy. And sana, dumating din yung time. Mag-interview ko rin si Flo G at si Six Threat dito, no? Who never knows, walang imposible, no? And we will make way. And sana kung kaibigan nyo sila, pakitapik ng konti, pakisabi naman na baka pwede ka ma-interview ni Kuya Dicoy, no? Dahil ako sobrang excited ako na ma-interview sila. Okay, more shoutouts. Sino ba? Idol Dicoy, Evander Jed, Nick Dao, kumusta na kayo pare? Clark Infante, ito yung mga ano ko to, mga franchisee ko to. Yung siguro mag-operate na tayo, hopefully, no? Inaayos ko na yan. Bukas pumunta ako ng office. We'll check para yung mga franchisee natin na nakatengga ngayon, eh, matulungan naman natin, no? Gian Gansiya, tuntawa ako sa video mo, pare. Yung umiinom ka ng beer, pare. Iba yun. Iba ka. Classic na tao ka talaga, pare. Classic na tao ka. Sobrang good vibes ako lagi sa'yo, kapatid. Okay, Makoy Lopez Diaz, kumusta na? Sige, kapatid, tawagan mo na yung ano natin. First guest natin, no? Habang nag-shoutouts ako, Rusty, kapatid, kumusta ka na? Iba yan. Pare, pumunta ako ng Hong Kong, malapit na yan. Na nakaschedule ako ng Hong Kong and Singapore after nito. And sunod, pumunta ako naman si Paring Twisted sa Dubai. So sana magkaroon na ng international flight. Wala na tayo masyadong aberya. Si Nice, kumusta ka na, pare? Wika Marquez, Kuya Ali, guess mo si Richie na ako. Kuya Ali, interview ka naman sa akin. Ikaw talaga? Pa-interview ko na, Kuya Ali. Dami-dami nag-aabang sa'yo dito. So, ito na mga kaibigan. Mamaya natin babatiin yung iba, no? Hindi natin patatagalin to. Sa mga may gustong magpa-shoutouts, comment lang po kayo dito. Comment lang kayo. Hindi na natin patatagalin to. Ito na. Isa to sa idol natin. Idol ng lahat. One of the originators, maybe, no? Ako kasi, kung familiar kayo sa kantang Shai Kadiri. Kadiri. Kadiri talaga. Iba yun, iba yun. Kaya kong beatboxan yun. Shy ka. Iba yun, no? Isa to sa tao nire-respeto ko talaga. Eh, no, ako talaga, pag dumarating yung taon na time na down ako sa buhay, at talaga humingi ako ng advice. Dito humingi ng advice sa tao na to. Hindi lang to, basta kaibigan ko, kumpare ko to. At sobrang lalim na pinagsamahan namin ito. Lahat yata ng kabulustangan ko sa buhay. Alam na itong tao na to. Malalim ang pinagsamahan namin ito. Isa to sa nakasama ko sa first batch ng Dunggalo. And shoutouts to Dunggalo Records, of course, kay Kuya Andrew. Pinsan to ni Kuya Andrew. Laking paranyake to. Tubong paranyake. I think Lawerta yata si pare, no? Ito na, di ko na patagalin. Masarap na kaming tuwan to. Ladies and gentlemen, nagpasikat ang kantang Shai Kadiri, of course, ng soundtrack ng Gangland. Hindi na natin patatagalin. Isang malakas na palakpakan para kay anak
ni ba ku ko. Iba yan, pare. Sobrang tindi ng intro ko sa'yo, takay na. Oo. Magkano ba yan? Ano pare, kumusta? Ayos naman, ayos naman. Oh, pa parang ano, malungkot ka. Kanina sayo mo kanina. Ayos tayo. Pare, naloko ka ni pare Richie, oh. Ay, ni pare Ali. Ano daw? I-interview mo si, ano, si anak ni Bawo ko. Nako, gumaganon, pare. Tarantado yan, eh. Pare, naloko ka, pare, oh. Kuya Ali, ako gusto ko ma-interview si Kuya Ali, eh. Kuya Ali. Oh, dapat pinagsabay mo na kami. Eh, may problema pa yata sa internet si Kuya Ali, no? But hopefully, ano, next week, no? Pare, kumusta ka na? Kwento, anong balita sa'yo? Anong balita? Mabuti, pare, ayos naman, actually. Kwento mo naman kami, anong pinagkaabalaan mo ngayong lockdown, pare? Hindi ka ba naglalabas? Diyan ka lang ba sa bahay? Kumusta dyan? Sa Paranaque? Paranaque ka ngayon, pare, no? Paranaque. Nasa Paranaque ka ngayon? Paranaque. Okay. Bungalo, La Huerta. Boom! Kumusta ang ano dyan, sistema ng ano dyan, ng lockdown dyan? Mahigpit ba sobra? Ngayon ba, lumuwag na ba ngayon? Ano yung naging epekto sa inyo, pare? Pwede ba akong magmura? Pwede ba? Pwede, pero konti lang kasi may mga bata nanonood dito. Tsaka alam mo naman ako, pare, wholesome ako eh. Alam mo naman tayo. Oo, hindi. Kamura-mura talaga, mga pukong. Sobra. Ang titigas sa ulo. Bakit? Paano mo nasabi? Eh, ako sobrang minsan ako lumabas. Pero pagka lalabas ako, walang pinagbago eh. Parang kung ano lang yung dati, ganun din. Walang ano. Yun nga ang kinakatakot ko, pare, sinabi ko nga kanina, pinaka-winawari ko kanina, ay actually ngayon, ay yung magkaroon ng second wave. Ay yung magkakaroon yan. Second, third, hindi na tayo hindi mawawala yan. Ang kailangan natin yung bakuna na. Kailangan hindi na mawawala yan. Pabalik-balik lang yan kasi matitigas ulo eh. Matigas talaga. Kapal, nakita ko nga, nagbukas lang yung mall, nagsugo na lahat sa mall. Alam mo, meron sa mall. Kung wala naman na masyadong importanteng gagawin, eh huwag na muna mag-malling. Hindi, mahirap. Hindi, saan ba yan? Saan ba yung mall na alam mo? Kasi kahapon sa mall, ang dami din tao sa SM. SM pare. SM pare. Ang daming tao pare kasi andun ako. Andun ako kahapon. Daming tao. Habang ng pila, putang ina. Nakasali ka pa, walang yaka. Yan sabi ko, huwag pumunta sa mall. Nasa mall ka din. Ano ginagawa mo sa mall? Kasi inabot na ako ng saran ng palengke. Okay. So, nag-SM na ako. Okay. Para makabili ko ng gulay sana. Social mo naman? Gulay na pala? SM pa? Hindi. Wala na akong kinakain na iba, pare. Hindi na ako makain karne. Gulay na lang. Vegetarian ka na ngayon, pare. Oo. Pare. Ganun talaga. Pare, ito. Pag-usapan na natin ang history mo. Kasi marami rito taga-subaybay. Actually, 7 week na to eh. Season 7 na to. Yung mga previous episode ko, sobrang dami talaga nag-request. Anak ni Bakuko. Pare, naririn din na ako eh. Kaka-request nila sa'yo. Pare, baka isang tao lang yung nag-request na yan. Tinignan mo ba? Baka ako yan. Iba naman pangalan. Pare, tinatanong nila, saan daw ba nagsimula yung anak ni Bakuko? Ano ba yung history niya? Ako alam ko kasi pare talaga, si papa mo, si tito, si Bakuko talaga yun. Si legendary Bakuko yun. Pare, ikwento mo nga sa kanila, paano ba pinanganak yan si anak ni Bakuko? Ikwento mo nga yan, pare. Ito yan. Una, wala namang ano tayo, wala namang ding laya na ano, kung ano lang yung maisipan nung araw, yun na yun, di ba? Ano maisipan? Sa akin, kasi ito nga, okay mo. Nakita mo ito pare, nakita mo. Dollar yan, di ba pare? Oo. Ginto ba yan? Oo, pangalan ko, di ba? Ito yung... dahil Rich. Eh, yung talaga original. Yun ang original. Nagsimula sa Kaso Rich. Nung lumabas tayo pare, meron ding lumabas ng... Nauna ako talaga. Pero tingin ko lang parang 96 or 97, parang may lumabas na Richie Rich sa, sa... Amerika? Oo, meron. Naglabas, bata pa yun, bata pa negro. May lumabas din, kaya parang sabi ni kay Drew, mag-AKA tayo na para hindi naman magmukhang parehas. Oo. Anak ni Bakuko, kasi tatay ko nga si Bakuko eh. Pero para lang sa kaalaman ng iba na hindi pa nakakalam, Bakuko, isda yun, isda. Okay. Anong isda yun, pare? Isda. Mamahaling isda yun. Bihira yun. Hindi yun kagaya ng mga tilapia bangus na nahuhuli lang kung saan. Basta alam ko, yun lang pagkakalam ko. Magandang isda, medyo mahal. Pero nakakain din. Dito kasi sa La Huerta, yung mga tawag sa mga malakihang lahi. Isda, oo. Mga isda. Oo.
bangos, bakugo. So ganun talagang ano, ganun talaga nila. Papla, kumbule. Oh, ganun talaga. Pero pag sinabi mo kasi bakugo sa ano sa city to kasi legendary 'yan sa La Huerta eh. Pag sinabi mo, pag sinabi mo bakugo, alam na talaga agad eh. Alam mo talaga agad. So pare, ito sa ako matagal ko nang alam to, pero pwede mo ba ikwento sa amin pare, paano ba kayo naging magpinsan ni Kuya Drew? Anong side ba 'yon? Kay Kuya, kay Tito, kay Bakuko talaga mismo? May Bakuko. Second cousin mo ba? Second cousin mo ba si Kuya Drew? Second cousin? Parang ganon, pero alam mo 'yon, yung lahat naman sa akin, pati nga kayo, kapatid ng ano eh, wala namang tama. Wala namang ano sa atin. So ito kapare, pare ko, sino nag-influence talaga sa iyo? Na bukod alam ko kay Drew, no? Pero gusto ko marinig istorya mo. Sino nag-influence talaga sa iyo? Bakit nahilig ka talaga sa hip hop or sa rap? Sino talaga yung nagtulak sa iyo para gawin 'to? Si Kuya Drew talaga. Kuya Drew talaga. Oo. Sa kanya ko na ano yung music, yung culture sa kanya. Sa kanya ko na alaman lahat. Lahat walang hindi sa kanya, lahat sa kanya. So talaga lahat utang talaga sa kanya lahat. Walang ano. Tapos siyempre yung iba, yung magkakasama na tayo, pare-parehas na natin na tuklasan yun, na subaybay tayo sa mga kung saan-saan na. Oo. Pero yung umpisa talaga, kanya talaga lahat, yung 80s pa lang. Oo. Lahat ng mga pinatutugtog niya, mga Run DMC, Cool J, yan yung mga ano niya, nandun talaga yung forte niya. Although lahat pinakikinggan niya, lahat naman meron siya eh. Africa Bambata, mga... sina KRS. Naalala mo pa yung ano yung The Show pare, oh, The Show. Oo, yung show nila mula ng DMC hanggang Wutang yun eh, di ba? Eh yung matindi yun. Hiniram mo sa akin tapos hindi mo na binalik, naalala ko. Yun pare, yun. Yung VHS, ba yun pare? Yung VHS? Oo. Ano pa, nandun pa sa bahay. Convert natin. Para bang isip. Alam niya. Basta yun. Yung mga panahon na yan, pare, talagang sinauna yung mga luman-luma pa. Parang hindi pa masyadong sabog yung ano, yung... Halos, dito sa Pilipinas, halos wala pa. Halos wala pa talaga. Oo. Wala. Kasi ilan lang talaga kami. Tapos yung pagka sinabi mo na ano, na... Siguro sa buong Pilipinas siguro meron din mga nagpaparating, mga nagpapauwi ng mga ano, pero yung music nga pare, yung music ng negro, yung hip hop na ano na music, hindi mo pa naririnig talaga. Hindi pa naririnig talaga dito sa atin. Oo. So pagka ano nga, meron si Kuya Drew na mga ano, mga bagong dating, yun inaano na. Tsaka ano din, malaking influence din pare yung mga tropa sa Clark. Oo. But napapunta ka pa sa Clark dati? Napupunta ka rin sa Clark dati? Yung si Kuya Drew, marami siyang mga tropa na ano, mga breakdancer, mga negro, mga ano. Yun, source din siya na yung kung saan nakukuha din yung mga tape, yung mga ganun. Oo. Pare, sino yung bugi ko, Drew? Sino pa yung talagang influence mo talaga? Na talagang gusto mo pinapakinggan? Ito, pag narinig mo talaga, nai-inspire ka na magsulat o gumawa ng kanta, local eh, na international. Ngayon, ha? Ngayon. Sino yung mga pinapakinggan mo? Ngayon? Yes. Ngayon, pare, sa dito sa atin, pare, dami na magagaling. Dami bata magagaling, pare. Dami. Gabay lang kailangan talaga kasi itong mga demonyo na to, pare, pagka... na aluan kasi puro mga bobo din eh. Bobo din pare. Kasi mga bata nga, alam mo yan, mga tanga yan. Mga bobo. Oh, hindi. Totoo yan pare. Hindi ako nag... Kasi dinaanan natin yan eh. Oo, tama. Alam mo, dinaanan natin, tangina ka, pag naudyok-udyokan nga, di ba? Nag-aaway-aaway eh, di ba? Nag-aaway-aaway. Ikaw yung nag-udyok eh, ikaw. Ikaw yung nag-udyok. Oh, medyo. Kaya ang sinasabi ko, pare, alam ko yan. Alam ko yung bobo yung mga ano na yun. Pare, konting ano lang, miss. Uy, sabi ni ano ka daw ah. Pare, pinira ka ni ano, pare, ano. Gatong eh, no? Gatong, no? Oo. Kahit hindi naman. Kahit yung interpretasyon mo, ikaw lang pala nakaisip. Hindi pala yun yung tunay na. Pwede mo na maharapin eh, di ba? Pwede mo maharapin. Puntahan mo, tawagan mo, lalo ngayon. Dati tayo, para mo ma... ano yung
tao na kailangan mong kausapin, ibibip mo pa. Di ba? Beeper pa. Hindi naman tayo lahat ni cellphone. Wala pa cellphone nun eh. Di ba? Ikaw yung pinakamayaman. Ikaw yung time na sa Tunggalo, ikaw yung pinakamayaman eh. Naalala ko pare. Ikaw yung ano, may dangkal-dangkal ang pera mo nun. Pare, naalala ko eh. Nag-ongkong tayo. Hindi, ano yun? Ninakaw ko sa gasoline tank. Pare, ikwento mo nga sa akin kasi talaga ang pinaka-memorable na song para sa'yo, nagmarka talaga, itong Shai Kadiri, itong Habulan sa Ere, at itong soundtrack ng Gangland na ginawa mo. Simulan muna natin sa Shai Kadiri. Paano ba nabuo itong Shai Kadiri na song? Itong kanta na to. Ano yan, pare? Ang ano yan, kami ni Pedro yan, gumawa niyan. Meron siyang kantang luma na natatandaan ko dati pa. Lumang kanta niya. Na ano ko, na gusto-gusto ko, tapos hindi naman lumabas, eh kabisado ko, nagawan ko na rin ng mga kung ano-ano man, tapos naalala ko yan pare, hindi pa tayo magkakasama yan, recording ng ano, ng Vision ng Demonyo. Ni Oblox? Oo. Nakasama pare ko yung sina Carl sa JR. Studio. Oo. Pare, longer ka pa noon. Longer ka pa noon. Kamukha mo si ano, Papa Jesus noon eh. Dati. Oo. Mukha ka ng demonyo. Oo, yun talaga. Sobra. Longer ka pa noon. Pare, naalala ko hanggang bewang ang buhok mo noon. Pare. Oo, yun. Diba? So, pero ito, mas nauna doon ng mga 3 taon. Okay. Doon sa unang pagkikita natin, nauna to ng mga 3 taon. Ah, so mas una pa talaga. Oo, mas ahead pa. Oo. Matagal na yun, ginagawa pa yung album nga ng bago mahinto. Unang-unang studio pa lang yata ng Oblox to. Sino para yung ano, nag-beatbox dun sa version na yun ng Shai Kadiri? Sino nag-beatbox dun? Kasi naka-beatbox yun eh, di ba? Dick. Si Dick. Dick the Beat. Nang Brain Snatcher ba? Siya ba yun? Hindi ko alam pare. Kung Brains, parang pare. Oo. Pero ano, ang grupo na to noong araw, si Mike yata ang kasama dapat dito, Flips. Oo. Si Mike ano? Squeak. Oo. Kasama ko ngayon yun, si Quickie. Sila yung mga kasama. Parang nabanggit niya sa akin, nagkausap kami. Nabanggit niya sa akin na umososo yata siya sa'yo. Meron siyang perfume line, yung amoy. Gusto niya nga. Yan, tie up. Amoy bakuko. Pwede, pare, oh. Hindi. Amoy bakuko. Tanong mo muna kung anong amoy. Baka, ano yan, baka mabaho ang amoy mo. Diba? Kasi pag, ano eh. Pare. Ano yan, di ba? Pare, yung Shai Kadiri, ito yung nakasama sa album ng RAP. Tama, no? So, kung di ako nagkakamali. Nandun siya. Compilation. Oo, kasama to sa Rap Artists of the Philippines, no? So, ito ba yung first song mo, pare, na lumabas on tape? Ito ba, yung Shai Kadiri? Yan ang una-una. Solid, no? Tapos, after nitong Shai Kadiri, ito na yung ginawa na natin yung Ghetto Dogs. Ito na yun. Ano yung next? Oo. Pagkatapos, soundtrack ng ano yata ng Gangland, yun na. Extrang Hero. Habulan sa pare, ako hindi sa mga ano, sobrang favorite ko yung kanta na yun, pare. Ito naalala ko sa Amarishan to, no. Amarishan natin na record to, no. Oo. Naalala ko. Isa to sa pinaka Scott Madrinian. Oo, sa Amarishan. Ito to sa pinaka classic track mo talaga, pare, itong Habulan sa Ere. Yan yung panahon na may binugbog kami ng mga pangkista ni pareng ali ko eh. Ah, yeah. Sabi sa amin, ano, hip-hop. Hip-hop bulok, gano'n. Ginaganon kami, pare. Pare mo, mainit ulo. Kuya Ali. Oo, gigil na gigil. Oh. Dumampot ng 2x2, binugbog namin talaga. Marami yun, siguro mga 5. Dalawa lang kami, talaga ginulpi namin eh. Talagang mainit ulo na kumpare mo. Sa next, ano, siya interviewin mo, pare. Ang inam. May hintulo niyang gago na yan. Oo. Pare, yun lang sina... Ako, natawa lang eh. Natawa lang ako sa hip-hop. Tinawanan ko nga lang, hindi ko inintindi. Saka paano... Alam mo, pare, Camelot, diba, sa likod? Sa may circle. Tayo pili hopya eh. Naalala mo, doon. Pag wala tayong pakain, doon tayo nabili hopya eh. Yung kahabaan na yun pare, ang daming mga ano doon, mga gago-gago, mga punks.
Oo, punks talaga, ano pare. sabi, ano sabi? Parang sabi sa inyo, ano sabi? Dudungis eh, sabi sa amin. Dumada kami ni pare. Tapos sabi niya, hip-hop bulok. Hip-hop-hip-hop. Ganon, oo. Oh. Hip-hop-hip-hop. Ganon. Ngayon, pare nga, buhay na siya itong mga bata na to. Putang ina. Kasi, ang pagka lumakad ka, pare, kahit na sino ka pa man, ang dami mong tagahanga. Oo. Parang may gusto sa hip-hop. Putang ina, nung panahon natin, pare. Putang, iba, iba. Hindi, ano. Dati iba yung pinagdahan natin, no? Iba rin talaga yung ano dati. Iba, ano, dati. Iba, iba rin talaga. Iba, iba. Galit sa'yo lahat. Lahat. Pati nanay, tatay mo, tsaka lola mo, galit sa'yo. Eh. Ano kami? Sa demonyo ka, sa demonyo. Ha? Sige, pero, man. Ano. Pero para iba to, sa iba yung experience talaga natin with Kuya Drew and while making this album. Yung habang ginagawa natin itong album talaga na to, tong RAP, hanggang sa Ghetto Dogs album. Iba to. Iba tong, iba experience talaga to. Iba, iba experience. Iba. Sige, doon naiinggit ang lahat ng tao, doon naiinggit yung pinagsamahan eh, yun yung ano. Yun ng iba eh, hindi siya ordinaryong ano lang. Tsaka si ano Kuya Drew kasi sobrang generous sa tao talaga niyan eh, lalo na sa pagkain, di ba pare, no? Si Kuya Drew yung tipo ng tao na kung ano yung kakainin niya, yun ang kakainin natin lahat. Ang pinaka memorable experience ko kay Kuya Drew, siya pa mismo talaga minsan nagluluto ng pagkain na kakainin natin. Naalala mo yun, pare? Oo naman. Nagluluto siya sa akin. Favorite kasi ni Kuya Drew pansit eh. So mahilig talaga magpansit si Kuya Drew. Ang dami nating sahog ng pansit, tsaka yung mga noodles na canton. Oo. Tsaka hotdog. Tapos diba, meron tayong mga ano eh. May mga German Franks tayo. Oh, mga Wienerli, no? Yung Hungarian, no? Diba? Oh, yung mga ganung classic. Kami noon. Ululuto ka lang, kukuha ka lang doon. Diba? Ang pinaka naaalala ko legendary na kasama natin noong time na yun, si Levi. Alam mo si Levi? Levi, oo. Oh. Puto player daw siya ng Toronto. Alala mo. Toronto player daw siya. Na nilaro ko, puta, natapilok eh. Natapilok, lumobo yung paa eh. Naabang nga ako eh. Tangin nang kasabi ko. Nasugata, di ba? Parang nadapa. Ang laki. Pinatid mo yata eh. Pinatid mo ba? Ha? Pinatid mo? Hindi. Iniwanan ko ng paa. Yung babagsakan niya, pinlantahan ko na ng paa para pag bagsak nga, doon siya tatapak sa paa ko. Siraulo ko talaga. Ayun, papilok, inabot. Tapos pare, ipag-usapan natin yung Gangland. Paano nabuo naman yung sa Gangland na soundtrack? Kasi ito, sobrang gusto ko rin yan eh. Sobrang classic yung track na yan. Yung ginawa mo sa Gangland na soundtrack sa movie. Ito, itong Gangland na to. Kung maaalala mo, kung naaalala mo, magkakasama tayo nito sa bahay ni Kuya Drew. Oo. Inaantay natin siya. Dito nagsimula ito talaga yung history ng Gangland. Sige, oo. Nasa may labas tayo ng garahe. Madaling araw. Alala mo? Brian, Ali, Simon, ikaw, ako. Oo, naalala ko. Nasa may garahe tayo. Sa Sterling to, ha? Sterling. Dito sa BF. Sa Remerville. Remerville to. Andun tayo, inaantay natin si Kuya Drew. Meron yatang shooting o ano. Kasi inaantay natin siya. Pagdating niya ng umaga, nandun tayo. Mga pinapak ng lamok. Naalala mo yun? pagdating niya, pagbukas ng garahe, pasok sa sakyan, pinagluto niya tayo ng pansit. Nag-almusal tayo. Naalala mo, galmusal tayo. Tapos nagkukwentuhan tayo, nakaisip tayo ng mga kung ano-ano mga katarantaduhan. May naisip ako gawa tayong pelikula. Oo. Alala mo. Sabi ko, ito gangster movie to. Gangster movie to. Gangland. Gawa tayo, Gangland. Pero ang mga bida tayo, realistic na talagang kalye na kung ano man yung ano, gera talaga ng kalsada. Yung talagang riot, gangster, gang talaga. Labanan ng mga masimulain, mga prinsipyo na mga kusina mga ano. Basta gang war to. Yun, doon nag-umpisa. Pagkatapos, hindi ko alam paano na... Ang alam ko kasi talaga, dapat tayo yung mga bida dito. Kaya nagpa-audition din eh. Pero si Jeff ang lumusot eh, di ba? Dito nagsimula si Jeff, no? Kasi pare, nung naalala ko, nung araw na may audition sa Rap Vivo 13 office. To, pare. Alam ko nagtawag sila sa Rap 13 eh. Parang doon yata nag-scout muna ako, eh. Ako pare ang guest sa Rap 13 noon. Oo. Sa mga hindi nakakala, may Rap 13, ito yung hip hop TV show ni Kuya Andrew dati, no? Rap 13. Oo. Mga 1997 yata 'yan. Hindi ako nagkakamali, 1997. Pare,
ako ang guest, ako yung artist na guest mismo na mag-live sa Rap 13. Oo. Kasabay nung araw na nagpapa-audition. Oo. So si Jeffrey nandun sa Viva Office. Oo. Na nag-audition na sila for Gangland. Oo. So ako wala. Eh si ano lumusot din eh. Selva Kuta pare si John John. Oo, nandun siya sa movie na yun eh, no. Nandun siya. Eh, kasi nakapag-audition din siya. So yun nga yung ano yun sina Blackjack yung mga ano. Ang hindi ko lang alam paano nahalo yung mga bata na mga pogi na artista kasi hindi na yung ano talaga dapat. Yun lang na ano ko lang. Tapos share yung soundtrack lang. Tayo si Kuya Drew ang gumawa ng soundtrack mismo ng buong movie. Siyempre, dapat mm-hmm. Siya talaga dapat gagawa. So sa iyo napunta yung pinaka ano yung pinaka original yung pinaka soundtrack mismo yung Gangland kasi Gangland mismo yung ginawa mo na song eh tama? Oo, yun. Solid no? Solid. So doon nagsimula yung Gangland na yun. Ikaw ba? Yes. Naalala ko sa studio na habang ginagawa yung Gangland ang mga nandun yata si Chris Acero. Oo. Uh-huh. Si hindi ko alam kung nandoon si Jeff. Mm-hmm. Jeff si Brian. Oo. Clutch B. Si Clutch. Oh. Yan. Sila yata kasi naalala ko ang chorus niyan nung yung Gangland. Yung nagsasalita ng Gangland. Oo. Mga matay dito na mulat. Alam ko may boses si Clutch B doon eh. Ah, siya yung naglagay. Pero Chris Acero, Clutch B. Ano yun eh? Kung mapapansin mo maraming tao yun eh. Oo. Maraming tao yun. Eh. Pero yung pare, sa ano natin, sa panahon natin, crowd tawag doon, crowd. Oo, crowd. O, pagka nandun tayo, oo, crowd. O, yung, ano, yung mga lima-anim, ulo tayo sa loob ng booth, no? Ayan yun, oo. Pare, hindi kasi nila naranasan nyo, yung analog days pa. Nung hindi ka pwede mag-copy-paste. So, pag ginagawa natin yung chorus nung talaga, naka-reel pa nun eh. Naalala mo pare, di ba? Oo, naman. Hindi pa, kumbaga dati talaga, hindi na pwede isang take lang. Kaka-copy-paste mo na lang. Dati talaga, i-re-record mo. Hindi pwede. I-re-record mo. Alay mo yun. Dadab mo lahat yun. Hindi pwedeng yan, no? Classic ka talaga, pare. Pare, ito, anong masasabi mo ngayon sa eksena ngayon? Siyempre, ikaw isa ka sa talaga sa nakasabay-bay niyan. Nakita mo yung pinagdaanan talaga ng mga tayo as an artist dati at yung mga nangyayari ngayon. Ikaw, ano ma-advise mo sa mga bagong generation ngayon ng mga artist? Ang una muna komento, bago mag-advise sa mga demonyo na yan, ano? Komento muna. para malaman nyo lang, no? Oo. Malaki, sobrang hirap ang pinagdaanan namin nung araw dyan. Ngayon dun sa mga ayaw makinig, wala akong pakialam sa inyo. Kung sino kayo, mga demonyo kayo. Kung kayo naririndi na ano, wala kaming sinasabi sa inyo na pakinggan nyo kami. Wala akong pakialam sa inyo lahat. No? Tangina nyo. Hindi nyo alam kung ano ang katotohanan. No, kayo yung nagtatamasa lang ng bunga. No, hindi nyo alam ang ano niyan. Kung ayaw nyong alamin, wala akong pakialam sa inyo. Ha? Doon na sa mga may gusto makaalam. Ito yan. Yan. Yung mga pinag-uusapan namin, yan yung mga dapat na malaman. Doon sa mga gustong makaalam. Sige, pare. Napakaganda ng ayaw. Napakaganda ng advice mo, pare. Naantig puso ko. Okay, tuloy mo, pare. Tuloy mo. Sige, go. Kasi hindi kasi ganito, pare. May mga, dati alam mo naman, pare, wala akong pakialam dyan eh. Totoo. Hindi ako nakikinig. Hindi ako nakikinig. Wala akong pinakikinggan. Hindi ako bumibili. Lalo't hindi ako bumibili, pare. Mm-hmm. Bibigyan mo nga ako, hindi ko pakikinggan eh. Alam mo yan. Ibigyan mo ako ng kopya ng album mo. Mm. Kukunin ko yan, hindi ko pakikinggan yan. Mm. Pag pinakinggan kita, swerte mo. Mm. Hindi, wala akong pakialam sa'yo kung sabihin mo bakit sino ka ba. Mm. Eh, wala din akong pakialam sa'yo dahil ayaw ko eh. Diba? Tama. Ayaw ko pakinggan eh. Paano gagawin? Pipilitin mo ako, bubuklatin mo yung tenga ko para pakinggan ka. Ayaw ko nga. Tama. Ayaw ko, wala akong panahon. Tama. Hindi, ganito yan. Simple yan, pare. Noong araw, hindi ako nakikinig, hindi ako bumibili, hindi ano. Oo. Pero yung gusto ko, binibili ko yan. Yes. Yung gusto ko, bibilihin ko yan, pakikinggan ko yan buo. Oo. Alam mo naman yan, ang binili ko lang na album, Bibiklan. Mm. Oo.
Demonyo nga lang yung kumpare ko na yan eh, anak ng puta. Siya lang binili ko, ano pa, gago-gago pa. Lagi pa ako binubwisit yung animal na yan. Araw-araw, tangin na makikita mo sa messenger, puro pang bubwisit lang gagawin siya. De, yun nga, noon, yun nga, sabihin ko lang yung hirap. Magmula sa lahat ng, ano, sa gamit, kung paano ka mag, ano, gumawa. Oh. Napakahirap, napakahirap. Totoo, totoo. Oh, bago ka na lang maging artist, bago ka maging artist. Dati kasi, no? Dati, naiintindihan ko yung punto mo, pare, kasi ngayon kasi medyo madali na talaga eh. Hindi tulad talaga yung hindi medyo na, madali, pare. Madali talaga. Napakadali. Mm-hmm. Meron ka lang telepono, pare. Pwede ka nang di ba? Pwede ka nang gumawa, pwede mo nang i-post. May ano ka? Meron kang internet, gawa ka ng YouTube account. Post mo. Pwede na. Pwede pag may nakagusto, trending, okay na, hit ka na. Diba? Tayo pare, dati, kahit na magaling ka, maraming nilumot pare na magaling na hindi nakilala. Totoo. Na hindi nakalabas. Mm-hmm. Hanggang sa mga oras na to pare, maraming aspiring dyan, maraming mga tumanda dyan na mga pwedeng kasing edad na, hindi kasing edad ko, pwedeng mas bata sa atin ng konti, pero hindi nakilala, pare. Hindi nakilala. Hindi nabigyan ng shine, no? Hindi nakalusot, kumbaga. Hindi man lang nakapenetrate, pare. Hindi nakapenetrate. Diba? Kasi noon, pare, kailangan may kakilala ka. Paano ka makarating ng label? Paano sino kailangan ma-sign ka bago ka makarating ng studio? Pagdating mo ng studio, magre-recording ka, buti kung tumama ka sa ano sa nota. Ah, pag hindi, sablay ka pa rin, hindi ka pa rin mailalabas, di ba? Kaya tayo pare sa katotohanan, sa totoong buhay, napaka sobrang lahat 'yan utang talaga natin kay Kuya Drew. Sobra. Kasi kung wala siya pare, wala eh. Wala rin talagang yung hip-hop na 'yan pare. Lahat ng malalaking pangalan pare sa kanya nang galing. Totoo naman. Pero meron mang hindi. Isa? Isa? Dalawa? Pero ganun pa rin eh. Doon pa din manggagaling sa ano niya eh. Totoo, totoo. Diba? Diba? Hindi eh. Ako naman nagkasaltala ng katotohanan. Pag may gustong tumanggi, merong hindi sasangayon. Oh, oh, wala, relax ka lang. Nanginginig yung mga bigote mo. Para nakikita ko. Para nakikita ko. Pare, ito, ano yung pinaka-memorable experience mo na sa atin, tayo magkakasama, nakasama na si Kuya Drew? Kaya share mo nga sa atin, ano yung pinaka-memorable na talagang hindi mo makakalimutan? Yung nasa ano tayo, pare, sa Donggalo office, naalala mo. Oo, yung sa Makati? Makati hindi, iba yan eh, hideout mo yan eh, hindi yun. Donggalo office, pare, yung dating Viva office na binigay. Oo, tama. Sa atin. Tama, naalala ko. Si Simon, naalala mo Simon, yes, Ali. Yes, oo. Oh. Ikaw, ako. Hindi ko tiyak kung si Clutch B kasama natin, si Brian. Yung, ano, 3 days of hunger. yun yung pinakamabigat sa lahat. Pinakamabigat. Hindi ito yung pinakamasaya. Tinatanong mo lang ako yung mga memorable. Oo, oo. Ay, pinakamasaya. Oh. Pinakamasaya. Ano yung pinakamasaya? Ano, pinakamasaya sa pakiramdam. Oh. Yung, ano, meron tayong mall tour sa... Hindi ko tiyak pare kung parang North Edsa yata. Basta basement yung ano nila eh, yung parang food court. Pinaka-setting niya, oo. Tapos tayo, pupromote tayo ng, hindi ako nagkakamali, Extrang Hero. Yes. Oo. Ako pare, yung pinakamasaya para sa akin, yung nag-Hong Kong tayo, syempre, nakasama si Kuya Drew. Di ba? Oh, hindi ito ano to? Ito ano to yung pakiramdam ba na parang gusto kang paiyakin? Ano yung pagkatapos ng show natin kung maaalala mo? Tinatawag na lahat. Nasa sasakyan na lahat. Ako nasa baba pa rin, pumipirma pa ako ng autograph. Tama, oh, naalala ko. Aalala mo 'yan, ang dami. Hindi ko alam kung bakit. Kumanta naman tayo lahat. Sikat naman kayo, ang gagaling niyo naman. Hindi ko alam bakit natuwa sa akin. Hindi ka lang.
Pare, ang iba doon pare, kaya hindi ko makalimutan pare. May nagpapirma sa akin doon na sa dami ha, siguro kung mga 100 meron eh. Oo. Yung matanda pare, na hindi naman tang ina hip hop ba yung lola? Lola pare, lola nagpa-autograph sa akin. Oo, oh, ganun mga fans mo eh. Na may kasamang batang bata. Oo, oo. Batang bata, bata talaga, bata. Hmm. Tapos yun, parang tuwa sila sa, hindi ko alam, yun parang napaiyak ako pare. Isipin mo lola, hip hop, tang ina na, nagawa ko maging hip hop yung lola. Kaya, parang, sa dami, siyempre dami mga hip hop doon, mga gangster, mga ano sumusubaybay sa atin, kahit saan, ang dami nun. Pero ito pare, yung batang bata, tsaka yung lola, yun, hindi ko makakalimutan yun. Kahit yung mga out of town natin, mga kusansan, Yun dito sa Manila yun yung nakaano sa akin talaga. Tumurot sa puso mo talaga na di mo makakalimutan. Yun, yung lola na yun. Oh, tapos si Jeffrey bumaba pa, galing pa sa taas, bumaba pa. Pare, magagalit na si Kidro. Ang inang yung pag-akit ko, hindi naman galit. Pare, ito, maiba na tayo ng konti. Ano yung mga, may plano ko ba maglabas sa mga bagong track? Alam ko naglabas ka. Marami. Ano yung last mo naglabas, pare? Para ma-search sila. Ano yung last na song na ginawa mo? Solo Katay, pare. Oo. Ano nga pala, yung sa mga hindi nakakaalam pa, may YouTube account ako, no? YouTube yes. Channel ko. Anak ni Bakuko. Mm-hmm. Subscribe lang kayo. Like niyo, maraming lalabas diyan na impacto. Mga pakong demonyohan. Pare. Marami. Gusto ko lang sabihin sana, pare. Testing kasama ko si Mike Cosa, Gangland 2. May Gangland 2 na? Labas na ba 'yon? Yung Gangland 2? Hindi pa. Lalabas hindi pa lumalabas pero gawa na 'yon. Ayun yun, may mga ito yung mga ano mo, ito yung mga ilalabas mo. Yun yung mga track, yung mga title, no. Testing, Mike Cosa, Saito. Gangland 2. Yes. Featuring ko si Kenneth Tau ng Double XL. Solid ko yung mga bata ako talagang ano yan. Mga kapatid yan. Shay Kadiri 2. Jyoti. Kasama ko Jyoti. Iba yan ha. Tindi yan. Yung track natin ni Paring Ali. Oo. Gawin na natin yan. Pare, ito gusto ko itanong sa iyo matagal na, pare. Isa to sa mga pangarap ko na magkaroon tayo ng reunion track na kasama si Kuya Drew. Tingin mo, wala namang imposible. Mangyayari kaya, tingin mo? Posible yan, pare. Mangyayari yan. Siguro, ipag-aadya yan ng Panginoon. Kung talaga mangyayari, no? Mangyayari yan, no? Hindi. Mangyayari talaga yan. Sana sa pakiwari ko pare. Sana hindi na kailanganin. No? Pero dahil sa mga tarantado na to, yung mga bago na akala mo sila yung mga talaga. Sinasabi, pinupuri ko na nga pare. Pinupuri ko naman eh. Ngayon panahon na to pare. Ang daming magagaling. Yung mga bata, mahusay, magagaling, masarap na pakinggan, okay. No, oo. Pero wag, 'di ba? Alam mo 'yon. Oo, oo. Pwedeng respetuhin, pwedeng hindi. Mm-hmm. Mm-hmm. Di ko iniingi respetuhin niyo kami, walang problema doon. Mm-hmm. Pero maabiso ko lang sa inyo. Wag na lang mangarap ng gising. No? Kasi kapag isang beses lang talaga. Pero kung gusto mo talaga ng sumikat ka, ng sikat na sikat ka na, pero kinabukasan wala ka na rin, gawin mo. Gawin mo yan, nasa isip mo na yan, na kalokohan. Kasi, isang tawag lang sa telepono yan eh. Lahat ng tao ngayon may telepono na eh. Siguro pag nagpatawag lang yan, Koy, Chi, Lee, punta kayo rito. Pag tayo pinatawag niya, alam mo na yon ibig sabihin. Inaantay ko nga eh, naipatawag ako eh. Hindi mangyayari yan kasi wala pa. Hindi siya nakikiliti eh. Hindi siya nakikiliti eh.
'di ba? Kilitiinyo para ano, 'yun lang panawagan ko sa mga bago, no? Panawagan ko sa mga bago, kilitiinyo si Andrew E. Kung gusto niyo ng reunion na ano na kahit track lang, kahit hindi album, track lang, isa lang. Kilitiin lang pare, no? Oh, kilitiinyo, galitiinyo. Pare, looking forward to that. Ako, inaabangan ko 'yan talaga. Inaantay ko 'yan. Sana 'wag nang kailanganin, 'wag na kailanganin. Masaya naman lahat ng ganito eh. Pero pag alam mo 'yung pag binuwisit mo 'yung tao. Iba mag-isip yan si ano eh, si Pedro, iba. Pare ko, alam mo, gustuhin ko man na gawin natin ang 2 oras 'to. Pero pare, para kailangan natin ng part 2 ng interview mo, pare. Mukhang hindi tayo talaga kakaya kasi kailangan natin na makausap yung mga ibang guests natin. Pero pare, nandiyan pa si Bianca? Kasama mo ba si Bianca ngayon? Nandiyan pa si Bianca ngayon? Nandiyan yung inaanak. Umalis pare. So anyway, pare, ano sa mga hindi nakakaalam, no, yung anak ni pare Richie ngayon, si Bianca, inaanak ko to. Sobrang galing din mag-rap ng batang to. And isa to sa tingin ko nagmana sa iyo, no? Si Bianca pa yung nagmana sa iyo, eh, no? At excited ako marinig. Si Jago din. Nag-harap rin ba si Diego ngayon? Nag-harap na din? Oh, hindi. Sabi mo nagmana eh. Ah, nagmana. Hindi, sa pag-harap. Papayero din kasi. Walang yaka. Eh, joke lang yan. Pare, i-picture na rin si, ano, ha, si Bianca. Gusto ko rin ma-interview si Bianca para marinig naman sila ng mga kaibigan natin. So, ito na pare. Ako, mag-thank you ako sa'yo. Maraming salamat sa oras mo. Bitin to pare. Ako na nagsasabi. Magpasyala mo ako sa QC. ituloy natin yung kwentuhan natin. Pero bago katabi-taman pare, kundi mo ng shoutouts muna. Baka may gusto ko sabihin, batiin o any last words sa mga supporters mo pare. Sige pare, bira. Una, siyempre kay Drew, maraming salamat. Pangalawa sa mga sponsor natin, ano, Chico Loco, 8 Balls, Source, Balingit, Antay Kupal, Badman's Closet, si Makapili, sa Baluti Clothing, R&R ni ano ni kapatid na Rafi. Rap si, and Roll. Ano, si Amo, si Amo. Amo, oo. Oh, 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 oh. Tsaka Nebay Siha, si Toldose, si kapatid na Jenkin. Si Jenkin, John Paul. Classic si Jenkin. Ayan, mga ano natin, mga kapatid natin. Davao, sila JL. JL ng ano no, The Baweños. La Union sina Attorney Garcines, si MC Scratch, sina Hector Mason. Pare ali natin diyan sa Waters, Ronel Asis, Uban Mighty Echo, syempre. Alam mga ano natin diyan, mga tropa natin. Pare, sa next interview marami, marami. Pare, sa next interview dapat last ka. Para hanggang alas 10 tayo ng gabi, pare. Bitin ako, pare, ha. Ito, i-aaros ko na, pare. May part 2 to. Gagawin natin ang part 2 to, pare, ha. Kasi marami pa tayong hindi na mapag-usapan. Actually, intro pa lang to. Intro pa lang to. Intro lang. Akala ko nga, hindi pa tayo live, eh. Oo, intro pa lang to. Marami pa tayo pag-uusapan at marami pa tayo mga laglagan portion. Shoutout din sa mga bago, no? Shoutout din sa mga baguhan, no? Kilitin nyo, please lang. Try nyo ng tirahin, no? Gawa kayong mga distract sa Donggalo. Sama nyo na lahat ng, ano, please. Nakikiusap ako sa inyo. Gusto nyo makarinig ng talagang, ano, masasakit. Please lang. Kuya, one call away lang ako, kuya. Alam mo naman, ako. Gusto na kita makita at makasama. Isang tawag lang, kuya. Isang text lang. Kung gusto nyo lang na, ano, talaga, yung maduguan, yun. Anyway, pare, maraming salamat sa iyo, pare. Itutuloy natin to. Maybe next week lang, pare. Maybe next week, guest kita uli, pare. At ituloy natin kwentuhan na to. Thank you so much, pare. At alam mo naman yung mahal na mahal kita, pare. Magkita tayo soon. Sige, pare. Ingat, pare, ha. Ingat. Pasyalan muna ako. Pwede ka nang bumiyahin ng UC, pare. Gamit yung quarantine pass mo. Pwede na. Sige. Pasyalan mo, pare. Magkita tayo soon. Thank you so much, pare. Okay. Thank you so much. Teka muna. Yes. Ano, pare? Yung clothing line ko nga pala.
Anak ni Bakuko. Oh, yun yung ano, ito yung profile pic mo, 'di ba? Ito yung profile pic mo. Oh, solid 'yo, sige, sige. Dala mo ako niyan, pare. Marami akong labas na ano, na design. Sige, pare. Alam mo kung pare natin nagde-design sa akin. Alam mo naman 'yan, mahuhusay 'yan. Sino ba gumagawa ng design mo? Secret, ayaw pa niya ipaalam. Secret pa. Secret. Pero malapit din sa puso mo 'yun. Sige. Pare, magiging tayo. Ituloy natin 'tong kwentuhan natin, pare, ha. Ituloy natin 'tong kwentuhan. Maraming salamat sa iyo. Sige, pare. Thank you so much. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you so much. Palapakan po natin, of course, the legendary anak ni Bakuko. Thank you so much. Ay, na sobrang bitin na kayo. Oras pa kami nakusap. Ayun na, narinig nyo na. Kilitiin nyo daw. Ha? Nakikiusap na. Ha? Kilitiin nyo na. And gustuin ko man habaan po yung kwentuhan namin. Maybe we will do the part 2 of interview for anak ni Bakuko. Hindi ko na patatagalin to. Tatawagan natin yung next guest natin. At medyo na pa. Ako alam ko na, kaya gusto ko talaga i-last to si Pare Richie eh. Pero kasi si Pare Conflict kasi iba yung oras niya. So hindi ko siya pwede gawing maaga. Dahil yung umaga pa lang ngayon actually sa Canada. Nasa Canada siya ngayon. So ako yung nagpapasalamat dahil pinigbigyan niya tayo. So ito na, hindi natin patatagalan. Pinapatawag ko na yung ating kakakosa. At bago yan, kunting bati muna tayo. Shoutouts kay MC Crane ng Dunggalo. Eko, shoutout sa lahat ng mga taga-Dunggalo ngayon. And of course kay Kuya Drew, kumusta na po kayo lahat dyan. Si T.Y. Ron, kumusta na kayo? Ging Kanuto, kumusta na kayo? Elvin Santos, kumusta na? Thank you rin sa pag-share, kapatid. Sino pa? Russell Gian Miguel, kumusta na? Momay Bertumen, pag si Pooch nagalit, oo naman, huwag niyong galitin si Pooch. Masama ka magalit yun. Actually, si Richie ganyan lang talaga magsalita yan. Napaka-straightforward yung tao na yan. Pero isa yan sa may mga pinaka-may ginuntong ang puso yung tao. Mahal na mahal ko yung kumpare na yan. Iba yan. Huwag yun na painitin ulo. Nangangatal yung bigote. So, ito na. Hindi natin patagal. Ladies and gentlemen. At isa to sa tao talaga na hinahangaan ko in spite of kanyang success. At talaga naman yung pagiging humble nito, isa to sa pinabibilibang ko sa kanya. Ito, legend na tong tao na to. Isa rin to sa, para sa akin, alamat na to. At hindi naluluma tong tao na to. Pag pinapakinggan mo siya ngayon, parang fresh na fresh pa rin. Naaalala ko yung time na sobrang sikat nung yung Get Bounce na nakanta nito. Na talagang winawasak talaga nito lahat ng entablado. Actually, una ko siya nakita, kung di ako nagkakamali, sa Rap Olympics. Doon ko siya una nakita na nasa grupo ba yata siya nito ng Dos Talenta. Tatanong ko sa kanya. Kasi ayoko magkamali. Hindi ko na patagal, ladies and gentlemen. Fresh! Hindi ko alam kung nasa siya kayo. Tatanungin natin siya from 187 Mobsta, isa sa taong inaangaan natin, idol natin lahat, isa sa pinakamagaling na artist, lyrical, bumitaw, at isa sa legendary at alamat na to. Pag sinabi yung pangalan na to, alam na natin, maraming artist na nag-idol dito, maraming artist ang italagang ginawang impluensya ang tao na to sa pagsulat, pagperform, pagbibigkas sa mga letra. Hindi ko na patatagalin, ladies and gentlemen, isang malakas sa palakpakan para kay Mike Cosa. Boom! Yeah. Kakoy! Ayan kapatid! Yeah. Kumusta? Ano kumusta? Sige, tingnan natin. Test muna. Okay. Sige, narinig mo ba ako, kapatid? Hindi kita narinig kaya, pero narinig kita sa cellphone. Pero dyan sa earset, sa headset mo, wala? Wala? Gaya kanina, wala. Sige, pero malinaw ka naman sa amin, kapatid. Malinaw ka naman sa amin. Narinig ka namin ng malinaw. Hindi ba kayang i-adjust? Sige, tingnan natin. Direct, ano? Direct, gumita mo ng killing tactics. Direct, ayusin mo nga, Direct, kung paano. Tatanggalin ba niya? Kailangan ba tanggalin ni Mike yung headset? Tanggalin mo nga, kapatid, yung headset. Subukan mo nga tanggalin muna yung headset. Alright. Kuya. Yan, narinig mo ako, kapatid? Yan, narinig na kita, kuya. O, huwag ka na mag-headset. Mas okay ang walang headset. Malinaw ba? Malinaw? Narinig mo ako? Lakas mo, kuya. Lakas. Sige. Wait lang, ha. Yan, kapatid. Okay? Malinaw? Medyo mahina pa rin. Sige, subukan na nga natin. Yan. Okay na? Okay na, kuya. Yeah. Yo. Alright. Magandang gabi sa inyo. Good evening, kapatid na Mike Cosa. At maraming salamat. Pasensya na sa kunting pag-aantay, ha. Alam mo naman si Kuya Richie pag walang problema kay Kuya Richie. Kabisado na natin yan. Alam mo naman si Kuya Richie. Nangirig na lang yung bigote. Alam mo pag nangirig bigote. Baka
klase talaga si Gary. Oh, pare, ito na. Hindi na patagal. Gusto ko muna kumustahin ka. Kumusta ka na, kapatid? Kumusta ka na ngayon? Ano yung nangyari sa iyo? Ano yung ginawa mo ngayon lockdown? At kumusta ka na, Mike? Anong ginasa ka ba ngayon? Wala, nasa bahay lang ako, kuya, at steady lang ako at alam mo na, alaga. Kalabas lang ng ating bagong anghel at congrats, lang, pare. Congrats sa bagong baby, ha. Congrats. Oo, syempre. So, anong ginagawa mo, kapatid? Hindi ka ba naglalabas dyan lang talaga? Bahay lang talaga ngayon? Wala, dito lang. At minsan, pag namimili, lumalabas ako, bilhin na diaper, bigas, ganyan, something like that. Pag-usapan na natin, pare. Kasi, alam mo, isa ka, kapatid, sa talagang nire-request ng mga taga-subaybay natin dito sa Pinoy Hip Hop at Tanglilikin. Gustong-gusto nila marinig talaga yung istorya mo. At ako rin talaga, kapatid, no? Dahil medyo matagal na rin tayo hindi nakikita at nakakapagkwentuhan. Alam mo, ang huling yata natin kwentuhan, nakamsur pa yata tayo nakapagkwentuhan ng matagal. Nakamsur pa tayo. Tayo nila Abadon sa kanil J-Skills. Medyo matagal na yun. At ako rin talaga. At hinahangad ko rin yung collaboration track natin. Hindi pa natin nagagawa yan. Pero isa yan. Isa yan sa talaga nasa listahan ko, kapatid na Mike. At talagang gusto kong gagawin yan. Kapatid, gusto ko muna marinig. Saan ba nagsimula talaga si Mike Cosa? At paano? At paano nabuo? At paano lumitaw itong pangalan na Mike Cosa? Sige, kwento mo nga sa amin yan, kapatid. Sige, kuya. Siyempre, nag-start noong 2001. Okay. August 19. Sa Hard Rock Cafe. Sumali tayo kay Kuya Drew. Nag-organize siya ng isang malakihang rap contest, ang tawag din ay Rap Olympics that day. At sumali ako doon, doon ako nag-start talaga. Kami yung nakapang preso that time. At kasama ko yung partner ko doon, si John DMJ, taga-Tondo rin. Ngayon, DJ na siya ngayon sa mga sounds. Then, yun, nagtuloy-tuloy na doon na... Nagsimula na sa contest, tapos bawal na rin kaming isali sa mga contest gawa ng, wala, inaayawan na kami kasi nga nakita na daw kami dun sa TV at ang sabi is, ano tawag dun, disqualified na kayo, protesta na. So, nung sinabi sa amin yun, ano na kami, sumulat na kami ng mga solo naming kanta kaya. At doon na nag-start, tapos naging 187 mobs na ako. Actually, meron ng 187 mobs sa that day. Kaya. Pero yung day one, Mike Cosa na talaga. Yun na talaga yung binibigay ko. Mike Cosa na talaga. Yun na talaga. Nung nag-start pa lang. Pero dati, may gang name ako dati. Ang name ko dati is Mike Snipe. Mike Snipe. You know. pero nung sarap na, nung Rap Olympics, ayun na, Mike Cosa na. Tapos, dunggalo ako that day. Hanggang 2003. Then, tinuloy ko yung pag-aaral ko. Tapos, ayun na, pumasok na ako sa 187 Mobsters, Boss Gab. Mm-hmm. Andyan na sila. Buo na sila that day. Kumbaga, parang, iba pa kasi yung music nila that time. Kaya, nung pumasok ako, ayun na, nag-shuffle na yung mga, ano namin, yung mga music namin. So, until now, 187 pa, nandito pa rin ako. Mm-hmm. Tuloy-tuloy pa rin yung gawa namin nung Pero kapatid, ang original group mo dati is Dos Talentos ba? Tama ba? Yes, ang original group ko, Dos Talentos ko. So yun yung sumali ka sa Rap Olympics, Dos Talentos ka? Dos Talentos. Pero matindi yun, ha? Kasi alam mo dati wala pa YouTube na, pero viral yun. Wala, siguro, kuya, ang nangyari kasi parang Luzon, Visayas, Mindanao kasi yung sumali nung event na yun. Kaya siguro ganun ka, alam mo yun, ganun kabilis kumalat. Kahit wala pang internet that time. So anong ang tema nung ano na yun? Para siyang rap contest ba siya? Rap contest siya. Kumbaga parang nilabas pa siya dati sa IBC 13. Nakita ko yun dun eh. Tsaka sobrang sobrang buhay sa pirata. Sobrang dami na pirata noon para that time. Sobrang dami na pirata noon. Kasi kaanuhan noon eh, kalakasan ng pirata. Yung mga si DVD-DVD, no? Ayun ang kalakasan noon. So doon nagsimula si Mike Cosa sa Dos Talentos. Yes, doon talaga, kuya. So sino yung Mike? Sino yung talaga yung mga naging biggest influence mo talaga? Bakit ka talaga nahilig sa pag-rap? Both local and international artists, sino talaga yung pinapakinggan mo? Yung narinig mo to, gusto ko rin gawin to at gusto ko rin mag-rap. Sino talaga yung mga pinapakinggan mo, Mike? Ayun,
sa foreign, ang mga pinapatugtog ko dati, yan, sila Tupac, sila NWA, Bone Thugs, yan talaga, Notorious B.I.G. Sa foreign naman, ay sa local naman, dito sa atin, sa Pilipinas, yan, sila Kuya Ali, Kuya Dikoy, syempre, Crazy World, alam mo na, Kuya Richie, yan, Dieto Dogs, R.A.P., Underground Shit, yan, yan, lahat yan, hindi pwedeng hindi dumaan sa akin yan, kaya, nung time na yun, yun yung mga pinakinggan ko ng mga panahon na yun. High school days, talagang... Pero Utol, kasi para isa ka sa artist talaga, nahinanga ako pagdating sa pagsusulat, no? Thank you, Kuya, thank you. Sino yung naghubog sa'yo? Bakit ganyan ka lumetra, kapatid? Eh, nang talagang gusto kong matagal nang itanong sa'yo, eh. Sino talaga yung naghubog sa'yo? Paano, ano ang naging inspirasyon mo? At ba't ganyan ang kinalabasan ni Mike Cosa pagdating sa pagsusulat? Hindi, ang nangyari kasi, Kuya, kumbaga parang... ikaw na lang nagsabi, ilang taon inaral na parang medicine. Kumbaga parang inaral ko siya, inaral, kumbaga parang pinakinggan ko lahat ng music. So hinanap ko yung mga butas na baka hindi pa nila nasabi to, ako na sasabi. Kumbaga parang ganun yung diskarte. Pinakinggan ko kasi lahat eh. Kumbaga kailangan kitang pakinggan. Kumbaga bilang rapper, kailangan kitang pakinggan para... Alam mo yun, hindi kita magaya or hindi kita makagawa ko ng hindi nyo pa nagagawa. Yung parang mga ganun lagi. Ay, ganun lang. Pero galing, no? Kasi pag sinaya mo kasi Mike Cosa, pare, parang hindi nalulumang talaga eh. Alam mo, every time na naririnig kita, pare, fresh na fresh pa rin. Fresh na fresh pa rin yung... kumbaga kahit dalhin ka ngayon sa isa era na to, Mike Cosa pa rin eh, no? Ayun pa rin, hindi nagbabago. Pero para sa iyo kapatid, ano yung pinaka-favorite song or track na nagawa mo talaga na pag nag-show ka ngayon talaga, hindi mo nakakalimutang performance at laging tugtugin? Ano yung kantang to na talaga sobrang gusto mo? Sobrang gusto ko. Sa totoo lang, minsan nangyari sa akin, minsan sa isang event, kumakanta ako. Alam mo yun, isip mo, minsan... bigla kang nawala ng parang 1 seconds. Nangyari sa akin yung mga tatlong beses na parang sobrang kabisado ko na yung kanta. Minsan hindi ko na iniisip. Bigla na lang gumagalaw yung buhanga ko na parang doon na nakaano. Parang ganun nangyayari. Sobrang kabisado ko tong kanta na to. Ayan, yung mga mahal kong kultura. Legendary yung bounce, mga kultura. Sabi mo nga ko yan. Kahit nakapikit, kahit na parang ano, gagalaw, yung parang kusa na lang gagalawin bunga nga ako sa mga letra na yun. Pero, automatic pero na yun. Nangyayari, yung ano, mahal ko kultura, iba yan. Ito rin yung first music video na nakita ko na ginawa ni Direk Wilan, no? During that time, grabe yung treatment niya sa music video na to. So, iba? Oo, iba. Kaya yung lumabas yung music video na to, talaga nakabaliw din talaga. Nung lumabas tong future plans or project ni Direk Wilan uli na gagawa ulit ng bagong music video sa mga bago mong kanta? Wala pa, Kuya, kasi si Direk medyo busy yata sa ibang bansa. Nakita ko yung mga posts niya na sa ibang bansa yata siya nagdi-direct siya ng parang mga indie film, parang mga ganun or Wala pa nga future project ko. Pero kung magkakaroon ulit yan, grabe yan. Kung siguro kung magkakaroon ulit kayo ng reunion ni Direk Wilan, eh. Sigurado mo din yan. Kumusta? Pwede naman. Kumusta? Patrick ko rin naman yan. Kumusta ngayong lockdown? Marami ka bang na ipondo o na isulat na mga bagong kanta o na i-record? Ayun nga eh. Minsan, di ko alam kung nakakatulong o ano. Agayan yan. Lahat yata ng mga... challenge dito, pinatos ko eh. Oo. Kumbaga parang lahat ng bar, 24 bars, 16 bars, 32 bars. Kumbaga kakatapos ko nun, eto, nakagawa na ako ng mga, eto na yung mga sumunod. Gawa na ako sarili. Saglit lang. Parang ganun. So marami ka na pondo. Marami. Medyo madami ba? Marami na. Eto nga, iniintay ko lang musad-usad itong nilabas kong bago, yung Anihan. Eto na, may kasunod na talaga din siya. Sobrang... na-excite nga ako, sabi ko, labas ka. Pero teka lang, take time lang. Kumbaga, parang saglit lang. Anay muna natin, pausarin muna natin itong... Pero grabe yung ano mo, bro. Kasi parang napaka-consistent mo eh. Hindi ka talagang ako parang sa isang buwan yata. Hindi pwedeng hindi ka maglalabas ng kanta eh. Nakikita ko na sobrang consistent mo pa rin, nakakatuwa. Pero, kumbaga, yes. Ayun nga, Kuya. Kasi nga, eto, dito lang tayo, bahay lang tayo.
kumbaga parang wala ka namang gagawin. Pagdating ng alas 8, steady ka na rito. Ano man, sawa-sawa na akong manood ng movie. Ito na, pag ginawa ko na yung cellphone ko, dito na lang din ako nagsusulat. Parinig lang ako ng mga beats. Kaya, yun, hindi ko alam kung nakatulong o nakatulong yung lockdown ba sa atin. O... Kasi ang kapalit nun, wala tayong masyadong galaw, wala tayong masyadong trabaho, wala tayong mga gigs. Actually, bago mag-lockdown, 7 gigs yung nawala. Talaga? Na-cancel lahat yun? Na-risked lahat? Na-cancel. Siyempre, hindi naman natin pwedeng ituloy nun kasi siyempre, iniisip din natin yung kalusugan at mga kaligtasan ng mga manonood. Tama, tama. Tapos yung mga punta namin sa Japan, yung May 6 dapat, itong May 6 hindi natuloy. Ah, dapat may Japan kayo ngayong May, dapat meron kayo Japan. Yes, kuya. Oh. Sa ano kami, sa Okayama, saka sa Osaka. First show mo ba ito sa Japan? First o pangalawang balik mo na ito? Pangatlo na po, kuya. Ah, pangatlo na. Solid. Sarap pa naman sa Japan, no? So, iba-iba. Iba yung sistema. Medyo pagka nandun ka, parang secured na secured kayo. Ah, naalala ko na. Yung last na nagkita tayo, pare, sa airport. Yung sa airport nga pala, tayo nila ron. Yung galing ka ng Qatar ka ba galing nun? Saan ba ako galing? Oh, yata. Oh, Qatar. Tama kaya. Galing kang tama Qatar. Tama si Patrick, DJ Pat. Oo, galing yata ako ng Saudi naman nun. Para doon tayo nagkita sa airport yata. Sa Riyadh ka? Oh, galing ko Riyadh. Oo, galing ko Riyadh. Noon tayo nagkita pa. Kita ba tayo dito? Oo, legendary yun pare, no? Iba, kapatid, ito na, bilang ano, bilang isang tagapakinig mo din, no? At talagang natutuwa sa mga obrang ginagawa mo. Kasi pag sinabing gumawa ng obra si Mike Kosar, talagang alam na natin agad na talagang matindi to. Paano ba gumawa ng kanta si Mike Kosa? Ano ba ang nauuna sa iyo? Ano ang proseso? Nauuna ba sa iyo ang pagsulat ng letra? O nauuna sa iyo muna yung paggawa ng music? Ano yung nauuna sa iyo? Kasi iba-iba eh. May artist na gusto nila music muna, gawa sila ng lyrics. Iba naman, lyrics muna bago gumawa ng music. Sa'yo, paano, ano ang formula ni Mike Kosa, kapatid? Hindi, kasi minsan iba't ibang sitwasyon ko eh. Minsan ang beat dumarating agad. So may idea ka na kung anong kakantahin mo. Ano yung susulatin mo. May pagkakataon naman na biglang pumasok sa isip mo na sulatin ko na to. Kasi pag nagsulat ako, minsan, kaya pag ginaganahan talaga, inaabot to ng dalawang verse agad. So, kinakausap ko na agad yung pagkatapos ng kakausapin ko na yung beatmakers. Yan, sila Jason Huff. Kakausapin ko na siya, ganito yung gusto ko. Nakukuha naman, kaya... Ayun, ganun lang kadali, awa kabilis. Siyempre, experience ano, na rin. Parang pag ikaw ang nagsasabi, parang napakadali gawin, no? Pero ayun lang, kumbaga, siyempre, ang tagal na rin kuya eh. Oh. Kumbaga, para na-master mo na. Na-master na, no? Ganun lang. Paigot-igot lang. Sa mga kapatid natin na ano na nanonood ngayon, pag pinapakinggan mo, parang sobrang dali, no? Pero ang hirap nun. Ang hirap din talaga. Kapatid, ano mo ngayon? Ano ang dream collaboration, pare, na gusto mong magawa? Kasi nakita ko sa track record mo, kapatid, o sa catalog mo, sobrang andami mo na rin kanta na nalabas na malulupit. Sino pa dun sa listahan mo talaga na gusto mo talaga makakolab at makasama sa isang proyekto, kahit hindi hip-hop artist, ha, na gusto mo talagang magawa ngayong taon na to? Ganun ba? Sa gusto ko makakolab ng isang may ginagawa ako. May future na iniisip ako na gusto ko sila Bayang Barrios. Iba yan. Kumbaga parang gusto ko silang makasama sa isang kanta. Kasi napanood ko sila mag-perform sa Cebu. Iba yung sabi ko, ang galing naman ito. Gusto ko siyang makasama sa isang collaboration, isang kanta. Sana makasama ko to. Tapos tayo, kuya, wala pa tayong kanta. Ayan na, malapit na. Ito na. Oo nga. Ito. Ayan, Chemical Ali, Idol Go, meron na kaming kanta. Kuya Richie, meron ng kanta. Andrew E, meron ng kanta. Kasi May kanta na kayo ni Guy Drew? Hindi, nag-chorus lang siya sa kanta. Sorry, kahit pa paano. Yun na yun. Yeah, meron. Yung ginawa namin yung Pamasko, tapos na-featuring niya rin ako dun sa Andrew Igoson dun sa parang all-star niya at kay Richie meron na kay Sir Chemical Ali meron na ito Glock 9 wala pa. Iba rin 'yon pag gumawa kay ni Glock pare kasi si Abaddon meron na eh di ba? Si Smug. Ayoko na
Gusto kong ano, alam mo yun, yung pagka ano na talaga. Oo. Riding ready na. Kasi naiyari na ako, sir. Ayokong biglaan. Oo, ayokong biglaan kasi alam mo yun, syempre black man yan. Hindi tayo pwedeng magbitaw ng di ba? Yung parang ganoon kaya. Gusto ko solid din yung mismo. Meron ako pag in-invite kita, meron ako solid na dala. Ayun. Iba yan, yan ang may nang may cause. Ano may bomba diba? Lagi? Lagi may bomba. Dito mo para ano lang kaya. Syempre na Sir Black man yan. Kuya Digo yan. Kuya Koyo, eto na. Solid, solid, solid. Pero ang track talaga na, ano ang track na, ako kung gagawa tayo ng track talaga, naiisip ko talaga, boom bap eh. Yun ang bagay talaga sa atin. Kasi narinig ko yung mga boom bap track mo, solid eh. Solid talaga yung, gusto ko ganung vibe, no? So, mangyayari yan kapatid. Mangyayari yan, gagawin natin yan. Gagawin natin Ako naman. Kapatid, ito, medyo matagal ka na sa scene, sa eksena. Nakikita mo naman yung eksena ngayon ng mga younger generation. Ano ang mga-comment mo? Ano ang ma-advise mo? Ano yung masasabi mo sa eksena ngayon na ginagalawan natin ngayon sa hip-hop? Masasabi sa hip-hop ngayon, sobrang healthy, sobrang masaya. Kasi sama-sama na lahat talaga, nakakatawid na tayo kung saan-saan. Actually, ang event noon, pag kami hip-hopan, parang isa, dalawa, hinahati yung hip-hop. Ngayon, 10. Baga, buong bansa, may hip-hopan na. Kasi, kanyari, nagsabay-sabay. Minsan, yung mga gig, nagsasabay-sabay na. At yung iba, dito guest. Yung iba, dito guest. Kumbaga, nahihirapan na yung mga organizer na kumuha ng mga artist. Kumbaga, sobrang in demand ng mga hip-hop ngayon. Mm-hmm. Tapos sa tugtugan naman, nandito na tayo sa era ng nasa era na tayo ng major. Oops. Medyo nawala na ng konti, no? Antayin natin ulit 'yan. Babalik. Pero bago ayan. Wait lang. Teka lang. So bago na yan, babati muna tayo ng konti. Paring Destro. Ayan, kumusta na kapatid? Teka, patatawagan natin uli. Patatawagan natin uli si kaibigang Mike Cosa. Legendary na yan eh. Kumbaga, ano na yan eh. Mike Cosa na yan eh. yun, sa mga nanonood ngayon, maraming salamat. No? And abangan lang natin at patatawagan ko lang uli si Mike Cosa. Thank you so much for tuning in. And diyan ka na ba, paring Mike? Nandiyan ka na ba? Hello, kuya. Ayan. Medyo nawala lang konti yung signal. Pero yan, tinatawagin natin uli. Ayan na. Tinatawagin natin uli yung signal. Sige, Torek, kitawagan mo muna. Pero bago yan, magkapasalamat muna tayo. And we have a... meron pa tayo isang guest, no? After ni Mike. So, ito na, kapatid. Narinig mo ba ako? Oo, kuya. Ayan. Hindi lang kita makita. Teka, directly, pakita mo kay paring Mike. Pakita mo ako. Yan, okay na? Hindi pa, kuya. Ayan, ngayon lang. Yeah. Sige, tuloy mo kapatid yung pinagkakwento natin kanina. Alright, nandun na tayo sa panahon na bagong era, digital platforms na ang ano ngayon. Kumbaga, ang music ay ganun din, sumasabay sa estado ng pagbabago. Ngayon kasi, ang discarte na ngayon, wala na tayong mga CD, kuya. Mm-hmm. Wala na tayong mga tapes dati. Mm-hmm. Eh, napalitan na siya ng online. Online na. Spotify na ngayon, no? Spotify yeah, na. Yeah, Spotify. Meron tayo iTunes, may YouTube na tayo. Puro ganun na yung setup ngayon. So, ang mga rapper ngayon, ang way na para ma-express yung mga gusto nilang sabihin. Mm-hmm. In a way, kasi ano na nga ko yun, nagbabago-bago na nga ng music. Eh. Tama. Hindi natin pwedeng sabihin na ganito kami dati, dapat ganito rin kayo. Mm-hmm. Hindi ganyan. Mm-hmm. Na, kumbaga parang, kasi bawat artist may gustong sabihin. Tama. May gustong iparating. Yes. Kung gano'n ang mga flow nila, kung gano'n ang mga banat nila, mm-hmm. kumbaga parang respetuhan na lang. Tama. Respect mm-hmm. each other. Tapos, kumbaga parang supportahan na lang. Yes. Kumbaga parang ganun, kuya. Ayun ang gusto ko sa'yo, pare. Sobrang positive po talaga na tao, pare. Talagang hinahanga ako sa'yo. Sobrang,
inspiration ka at talagang role model ka talaga, kapatid. Parang ganun niya, Ige. Kumbaga parang i-convert lang natin sa other side. Pero hindi ko kino-convert sa ano. Kumbaga parang isang tendero sa Divisoria. Mm-hmm. Ito nakalatag yung mga mangga. Mm-hmm. Eh dahil may lockdown, paano niya ito pwedebenta? Hindi siya pwede maglatag. Mm-hmm. So kailangan niya ng online selling. Tama. Mm-hmm. Parang ganun kaya. Mm-hmm. Kumbaga parang ano sasabihin ng mga galing sa mga supermarket, mm-hmm, sa malalaking mall, pagka parehas na silang online selling ngayon. Yes. Mm-hmm. Kasi may lockdown. Kumbaga parang ganun lang yung diskarte. Mm-hmm. Parehas tayong mga rapper, dapat parehas tayong mga artist, supportahan nilang tayo. Mm-hmm. Kung saan galing to? Kanyari, galing to sa Divisoria, galing to sa malalaking village. Kumbaga, mm-hmm, parang ganun mo yan. Gusto ko lang yan. Hindi ko lang matubok ng gusto, pero... Alam ko na yung point mo na parang syempre ang music ay may transition yan, no. Merong evolution, yes, sa music, yeah, no. So minsan sa parang tukat story short, kanya-kanyang trip yan eh. Hindi natin pwede basagin yung trip ng iba. So hangga't maaari ay magkakaroon ng suportahan at suportahan nila yung isa't isa, mas makakatulong to, mas healthy to sa community. Pero alam mo kapatid, siyempre, ikaw ang nakikita ko talaga isa sa mga artist na ang galing mo eh sa transition eh. Alam mo yon, from all genre. Kumbaga kaya mong sumabay sa lahat ng genre. Nakita ko nga may track ka with Sacred, kay OG Sacred, and kasama mo si Skastakli. Tama, di ba? Ang galing, yes, nun. Yeah. Natutuwa nga ako sa iyo, kapatid, kasi parang si Mike Rosa is for all ages eh. Alam mo yun, hindi lang dun sa kabatch natin, hindi lang dun sa generation natin, pati dito sa new era, talaga naman na winawasak mo pa rin tong generation na to. Minsan nga nakikita ko yung mga picture nyo pag may mga inuman session kayo ng XB, naiingit ako eh. Parang gusto ko mag-comment. Sama nyo naman ako sa inuman nyo minsan. Oo naman, Jaya. Walang problema dyan. Eh, inisip ko kasi si Kuya Dico yung medyo busy tao. Alam mo na, make money. Baka bonus tayo sa hassle. Pero syempre, ang makasama ko kayo at makadalumang palagay para iba yan, syempre. Syempre, mangyayari yan. Sana kuhanin namin ng iyong Wednesday. Mm-hmm. In the last week, and kasi last week yun ang Wednesday. Solid. Makuha sa amin namin yung gabi mo na yan. Oo, gusto ko makarating yan. Pakikita ko yung picture niyo, para sobrang saya eh. Nakakatawa eh, no? Tambay tayo doon, tambay. Solid yan kapatid. And kapatid, pag-usapan natin yung mga ano, bukod dun sa ano yung mga solid talaga na future plans or future projects na gagawin mo, bukod dun sa mga songs na ilalabas mo. May plano ba si Mike na maglabas talaga ng bagong album? Album na ba itong binubuo mo ngayon, kapatid? Ngayon kasi ang diskarte, parang single-single lang muna, kuya. Mm-hmm. Pero pagdating ng dulo, talagang i-compile ko na by album. Mm-hmm. Pero target ko talaga, ilabas siya by December or parang quarter month ng next year. Yes. Pero ngayon, sinisimulan ko na siya, tinatrabaho ko na siya. At nakikipag-deal na rin ako sa mga, alam mo na, sa mga digital mga boss natin dyan. At pinutuloy na namin. Music videos, maraming plano. Ayan na, after this quarantine, siguro upuan na namin. Itong mga nilabas naming kanta, Iisang Tulay, Anihan. Mm-hmm. Ayan, tapos ano pa ba ang ating mga future plans? Ito, meron akong maliit na business na ibabalik. Actually, nilabas na siya dati. Ayan, meron akong vape juice. Mm-hmm. Ayan, ibabalik namin. Tapos, I think, babalik ako sa work. Mm-hmm. Ayan, meron akong sideline work eh. Kumbaga, talaga? Ano ba yan? Ano ba yan? Yeah. Secret pa yan? Na, medyo secret lang ako. Pero hindi to, illegal. Legal din to. Solid yan. Everybody needs to hustle, pare. And alam mo yun, lalo ngayon. Siyempre. Lalo ngayon, dati tayo. Oo, like ko sinasabi ngayon, lalo na yung mga tao ngayon na we need to convert yung energy natin kung paano tayo makakapag-produce, syempre, ng pagkain sa ating pagkainan. Pero natutuwa ko sa iyo, kapatid. Isa kang napaka-responsabling ama at ang cute ng baby mo. Thank you, alam mo, every time I wish you success, kapatid. Natutuwa ko. Tulad na sinasabi ko, pare, isa ka sa artist talaga na hinahangaan ko. Thank you po, sobrang, kuya. Sobrang down-to-earth mo, kapatid. And hanggang ngayon talaga, pare, hindi ka nagbabago. Ganyan ka pa rin talaga. At, hindi ko nagtataka kung bakit na sobrang dami mo followers, sobrang dami sumusuporta sa'yo. Dahil pag sinabi mo Mike Cosa, Mike Cosa na yan eh.
No? Yeah. May kausan eh. Kapatid... Siyempre, siyempre. Ano lang talaga. Siyempre, lumaki rin ako sa inyo, kuya. At, nakita ko rin yung mga galawan. Yung, na, parang na antabayan ako talaga kayo, na napanood ko kayo talaga dati. Sino yung mga kasama nyo, mga ganyan. At talaga, sino kaya yung kasama nyo? Parang mga ganyan, nagiging curious ako bawat. Siyempre, mga pinapakinggan mo yan. Tapos, masaya rin ako at nakakausap ko at nakakasama ko, nakakahimong ako. Yung mga ganyan. Oo, oo, oo. Sorry dyan. Siyempre, simple tao lang din naman tayo. Hindi ka simple, immortal ka na eh. Pare, huwag mo kakalimutan imbitahan sa inuman session nyo. At ako ay excited na makapunta dyan. Ngayon pala kapatid, ako ay kinokongrats na kita. Dahil sigurado na panaglabas ka na naman ng mga track, siguradong bomba yan. Siguradong bomba yan. Intayin mo yung invite ko sa'yo. May dala na ako nun. Ibig sabihin. Pare, sige, paghahandaan ko yan. At ako excited na rin talaga na magawa yung track natin talaga. At isa yan talaga. Kumbaga, nasa ano ko yan eh. Nasa bucket list ko yan na magawa natin talaga yung collaboration na yan. No? Sige, natin. At hindi ko naman masyadong patatagal. Alam ko, busy ka rin kapatid. Gusto ko magpasalamat sa'yo, Mike. Thank you so much. Maraming salamat sa oras na binigay mo rito sa Pat Session. At, thank you, kuya. Bago ko magpaalam sa'yo, kapatid, baka may gusto ka munang batiin o pasalamatan o shoutouts, pare. Alright. Salamat sa lahat na nanood ng Pat Session namin ni Kuya Koy. Konting interview, konting kwentuhan. Sa lahat ng vintage cup collectors, kamusta kayong lahat dyan? Yung beatmaker ko, Jason Half, Ted Salinel, sa lahat ng mga tropa from 187 Mobsters, Partners in Arms, Obra mismo, at sila Sir Kibs, ang aking mga boss, sila Sparrow, mga kaibigan natin dyan, sila DJ Pat, kamusta natin yung mga local brand, Master, Consign, syempre sponsor ko, FUBU, ayan. Sa lahat ng mga tropa na lagi sumusuporta since day one, mga kasama natin sa ibaba, sama-sama tayong aangat, mga kapatid. Syempre. Yeah. maraming salamat kapatid na Mike Cosa. Thank you so much for your time. Thank you, Kuya Koy. And pare, magkita tayo soon eh. Magkita tayo soon. Oo naman, kaya. And mag-ingat ka diyan. Mag-ingat ka diyan. And I wish you more success kapatid. And good luck sa mga future projects mo. And pag kailangan mo kapatid, nandito ako. Alam mo naman ako, one text away lang tayo, pare, ha. Okay, no problema, Kuya Koy. Sayang wala pa akong ano. Magaganda mo dati. Oo, pare. Maraming salamat you, kapatid. Thank you so much kapatid. Maraming salamat sa iyo. All right. Thank you so thank much. You, thank saludo ako sa iyo kapatid. Salamat. Mga kapatid, so yun po. At maraming salamat kay Mike Cosa. Dito lang yan live and direct dito sa Decoy Fat Session Pinoy Hip Hop ang tangkilikin. And sobrang exciting no, nalalaman natin yung istorya talaga ng mga artist na paborito at mga iniidolo natin. Si Mike talaga isa yan. Hinahangaan ko talaga yan pagdating sa pagletra, pagsulat, sa pagbigkas. Tulad ng sinabi ko, ano na itong tao na ito? Kumbaga, ito immortal to eh. Kumbaga si, ano, si Mike, hindi naluluma itong tao. Hindi naluluma itong tao na ito in every genre o in every generation. Pag sinabi mo, Mike Cosa na yan. Talagang mangwawasak yan. Mangwawasak na yung tablado yan. So yun na, thank you so much for tuning in. And we have a last special guest for tonight. Pero bago natin tawagan yan, shoutouts muna tayo ng konti. Sa mga nanonood ngayon, of course, shoutouts to Nara Sugar Nimod, Eric Pino is watching, kumusta na kapatid, Nolan J. Dezor, kumusta na? Sana boss, mapitikan din kita. Oo naman pare, sana magkita kita tayo soon. Ako pare, ako isa ako sa pinaka-friendly na tao na makakasalumuha at makakasalubong nyo. Eduardo Tambuan, kumusta na kayo? Uba na Matieco. Shoutouts to King Sowie Soti. Parindig, lahat ng mga frontliners natin, lalo na mga frontliners sa Tondo, magigiting ng mga pulis natin dyan na talaga naman di nagpapahinga para labanan itong pandemic na kinakaharap natin ngayon. Saludo kami sa inyo. And sana wala na second wave para at least we can live a normal life and tuloy-tuloy na tayo. Pero yun, syempre, kailangan natin ng disiplina, no? At sana wag nang lumala ako yung sitwasyon na nangyayari ngayon. Shoutouts to Uba na Matiego. Salamat pag-share itong show natin. Giovanni Espartero, kumusta na? Gringo Tingnap, thank you for watching. Jojo Berturina, thank you for watching. V. Cruz, thank you for watching. Sino pa? Patrick, paring Patrick, kumusta ka na? And sana magkita tayo. Magkita tayo uli, no? Shoutouts to Conrad Mark Makoy. Ito, mga SB Street Boys ko to.
mga taga-Suwan. Leslie ito, oya, kumusta ka na? Narinig ko yung mga track mo, solid din ito. Check ito si Leslie. Malupit din bumitaw ito. Raymond Jacobe, thank you so much for watching and tuning in. Thank you, Melvin Ryan Perez, sa mga sharer natin ng show natin. Dikoy Pat Session, Pinoy Hip Hop at Tangkilikin. Joe Hassel, kapatid, kumusta ka na? Miss ko na yung ano natin, yung mga Baguio escapades natin. Classic yun, no? Classic yun. Si Parin Destro yan, nabanggit ko na eh. Hopefully, Jyoti next week naman, sabi ni Ardo Alaga. Yes, ako, lahat ng pwede natin ma-interview rito. In any camp, no? Wala tayong pinipili. As much as possible, gusto natin ma-interview lahat. Ako, ang dream, siguro, next week gusto ko kasi talaga ma-interview yung talagang isa sa mga roots, no? Na pinakinggan ko, like Master Plan, Death Threat, and Legit Misfits. So, tatry ko, i-figure out ko kung paano ko may arrange, no, na ma-interview sila at maipagsama. Of course, looking forward din yung interview ko kay Mike, no, kay Mike Swift. Sobrang dami pa natin na sobrang dami pa nating artist na gusto makausap at ma-interview rito. At ganyan pa lang, nagpapasalamat ako. Thank you so much for the time, sa oras na binibigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat po. And of course, doon sa mga hip hop heads o yung mga talagang yung sumusuporta sa kulturan to na hindi nagkasawang manood at tumangkilik ng ating show, Pinoy Hip Hop ang Tangkilikin. So ito na, hindi natin patatagalin habang tinatawagan natin ating last special guest for tonight. Ito na, fresh from Canada to. Ito at ako'y nagpapasalamat talaga dahil iba ang oras doon. Sobrang aga pa doon at mambubulabog na naman tayo. Charlene Pega, ayan, miss ko na yan, tsaka si Georgina. And hopefully soon makauwi na kami dyan sa Montalban dahil miss ko na talaga si Baby Keira. Teka, marami pa tayo rito yung shoutouts. Thank you so much for tuning in. Next week, hindi ko pa alam kung sino yung i-guess natin, pero kung meron kayong suggestion or comment na gusto nyong ma-interview natin o makausap natin, please paki-comment lang dito, no? At kung meron tayong topic na gusto pag-usapan, of course, bukod dun sa mga beef na nangyayari ngayon. Alam nyo naman dito, more on positive lang tayo, no? On the positive side of hip-hop. Yun lang yung gusto natin na tinatalakay dito at pinag-uusapan. Hindi natin palatagalin, ladies and gentlemen, ito na. Isa to sa artist talaga na hinanga ako. Ito, pag narinig mo to, alam mo to, siya na talaga to. Walang katulad tong tao na to. And isa rin to sa pinaka-humble na tao o artist na nakilala ko, in spite dun sa kagalingan na meron siya o ang king na talento na meron siya. Isa to sa mga iniidolo ng karamihan ng mga artist din ngayon. Isa rin to para sa akin, immortal na tong tao na to. Immortal na to. Isa na to sa mga legendary talaga na pag sinabi mo yung pangalan na to, talagang mapapabounce ka na lang at mapapampas ka ng ulo mo pag narinig mong bumara tong tao na to, matindi tong tao na to. Of course, para sa legendary group Death Threat, tulad na sinabi ko kanina, no, happy anniversary sa Death Threat, no, 27 years na yata. And then, ngayon may malalaman natin, tatanungin natin siya. Hindi natin palatagalin, ladies and gentlemen, live and direct, fresh from Canada, mga kaibigan. Ito na po. At excited ako makausap tong tao na to. At maraming salamat na pinagbigyan niya tayo. Ito na, mga kapatid. Gusto kong ipakilala sa inyo at introduce sa inyo isang malakas na palakpakan at sigawan niyan. Itodo nyo na mga speakers nyo para dito sa kapatid natin kay Con Flick. Boom! Pare! Hello. Ayan na. Ayun. Ayan na. Ano ba? Kapatid, narinig ko na namin yung boses mo. Kapag narinig ko yung boses mo talaga ako. Tuntua talaga ako bro pag narinig ko. Pare, good morning muna sa'yo. Salamat. Dahil good morning yan sa'yo, pare. Oh, good morning. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. Magandang gabi. Oo. Tara, sa Pilipinas. Anong oras na dyan, kapatid? Sa inyo, anong oras na ngayon sa Winnipeg? 6:50 ng umaga. Pare, pasensya ka na. Sorry talaga. Pero walang problema. Inabala kita. Pero maraming salamat at good morning sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy sa interview natin, pare, kumustahin muna kita. Kumusta ka dyan, kapatid? At ano ang nangyayari ngayon sa inyo dyan during this pandemic? Sa ngayon, medyo bumaba na yung bilang ng cases ng infected. Mm-hmm. So, dito naman sa city namin, sa Winnipeg, ang pinakamataas lang umabot ng 200 plus. Mm. And then ngayon nasa 30 na lang. So medyo maganda. Oo. Okay naman kami dito.
Ang ganda sa Canada, no? Ako talaga, gusto-gusto kong makarating din yan, kapatid. At, Ako nga. Pare, ano ang nature ngayon dyan? Ibig sabihin, dalip na ba yung lockdown dyan? Hindi na naka-lockdown ngayon dyan sa area nyo? Actually, hindi naman talaga siya nag-lockdown na kagaya sa atin. Hindi siya ganun kahigpit. Pero pinatupad lang yung mga yung mga social distancing. Pero ang nagsara lang yung mga mall. Oo. Pero groceries and sabagay yung mga ibang business sarado din. Pero okay naman ngayon, medyo maluwag-luwag na. Pero doble ingat pa rin tayo. Oo, kasi mahirap talaga, no? Grabe tong ginawa sa atin tong pandemic na to. Medyo buong mundo 'yan. Buong mundo, pare. Pare, alam mo naman na talagang sobrang legendary na talaga pag sinabi mong conflict, no? Pare, nakita ko sa post ni OG Bower, anniversary ng death threat ngayon, tama ba? O hindi ko nagkakamali? Oo, tama. Happy anniversary nga pala sa lahat ng sa buong death threat sa mga grupo ko. 27 years na ang death threat. Wow. So yun, happy anniversary. Ang death threat, kapatid, ay isa talaga yan sa pinakinggan ko, no? Gusto kong umamait. Ito yung kasabay talaga ng legit misfits, no? Ito yung era na talaga nagsimula ako mag-rap. Ito talaga sila yung pinapakinggan ko talaga. At pare, gusto kong marinig yung kwento mo. Paano ba nagsimula si Conflict? At paano ka ba naging part ng death threat? Ano bang istorya niyan, kapatid? Ikwento mo nga sa amin yan. Siguro mga 1994, naging, kumbaga, high school ako noon. Mm-hmm. Meron akong grupo na may binuo kaming grupo, yung KFS sa Tansa, Cavite. Mm-hmm. So yun, nag-start talaga ako. Nagsasayaw, breakdancing. So parang sumasayaw ko rin talaga dati? Medyo, konti, oo. Alam naman, siyempre. Paano ako ng TikTok mo, pare? Nakikita ko yung mga dance move mo ngayon, pare. nagulat nga si Bewer, sabi, ngayon ko lang nakita itong talent mo na to, ha. Sabi ko, hindi ko talaga pinakita, baka hindi mo ako isali sa death threat, eh. Ayun, nagsimula kami, sayaw-sayaw, hip-hop, di ba, nung dati naman, ganun. Tapos, nakikinig kami sa inyo, and then, fast forward sa year 2000, umatin kami ng launching ng recognized album. Music Museum. Mm-hmm. Oh. Pinagsimula muna yan, na-meet namin sa Island Cove yung pamilya ni Magipa. Kasi doon ginawa yung DJ mixing noon, noong year 2000. Nakilala namin yung PD. And then invite nila kami kasi meron nga kayong launching daw ng recognize. Yes. E di, yung buong KFS, yung grupo namin, dumayo kami sa Music Museum, nanood kami. Napunod namin kayo. Thank you. Mga idol. Mula Cavite pa. Then, mula Cavite pa to. Mula Cavite, dumayo kami. Tapos nagkaroon siya ng parang freestyle contest dun sa mismo. Yes. Kumuha sila ng tatlong MC. So, sabi sa akin ni Manuel, shoutout nga pala kay Killa Drip. Pagkakata mo na, sumampa ka na. Hindi kinakabahan pa ako. Ako, sige. Yun, umuna ako, sumampa ako sa stage. Mm-hmm. Tapos yun, lumaban ako. Kalaban ko dalawang parang mga amboy eh. Parang mga amboy. Buti na lang, may baon tayong konting may English rap din tayo kahit paano. Time na yun. Mm-hmm. So yun, sumali ako. Rekdi. Wait lang ha, medyo may naisigtan natin. Sandali lang ha, mga kapatid. Teka, uhihinto natin na konti ito. Kapatid, medyo nawala na konti ha. Balikan natin, doon na sa freestyle na tayo, sa freestyle na. Ayan na, pumalik na. Ayan. Sa madaling sabi, natalo ako. Natalo ka ba doon? Natalo ka noon? Sa Miss Museum? Talo sa contest. Baba na ang stage. Sama na loob ko, pre. Sabi ko sa tropa, wala tayong pag-asa. Sabi ng tropa, okay lang yan. Sabi ko noon. Para sa amin, ikaw pa rin mas magaling. Sabi ko lang, siyempre, tropa mo. Medyo bubulaki ka. Ang kakitaan niyan, may lumapit. Nagbigay ng calling card. Yun ay si OG Joker, si Joker 1. Si Joker. Michael. Tapos binigay yung calling card. Under meron pala silang production, Real Deal Entertainment. That time, yes, sila nila Bewer. Time, sila nila Bewer. Tapos nakita ko, Bewer pala, dito ang tuwa kami ng tropa. Sabi ko, mukhang ito na yung chance natin. So yun, tumawag ako, kinabukasan, pinapunta kami sa Las Piñas. Mm-hmm.
parang nag-audition kami. Mm-hmm. Ayun, natanggap naman kami sa Real Deal. Mm-hmm. So ang gamit pa namin is KFS muna. Mm-hmm. KFS. And then binanggit kinuwento ng viewer na gumagawa daw siya ng ginagawa nila yung bagong album ng Death Threat. Mm-hmm. Siyempre tayo tayo talaga fan tayo ng Death Threat simula sa Pulp. Mm-hmm. So yun, sabi niya, guest lang daw muna ako. Mm-hmm. Ginas niya ako sa ang una naming kanta na unang kanta na sinulat ko para sa Death Threat, Reyes na Anino. Mm-hmm. So nag-guest ako, Reyes na Anino. Anong sabi album niya, ito? Sige. Anong album ng Death Threat to? Anong album to ng Death Threat? Death Threat Still Wanted na yung binubuo nun. Nag-guess ka na doon. Doon ka nag-guess ka na doon. Sumalang ka na doon sa album na yun. Hindi, doon talaga ako lumabas. No. Pero sabi sa akin ni Beware, guest daw muna ako. Mm-hmm. So, guest ako, sulat ako. Tapos, pangalawa, Batang Laboy. Mm. Tapos, may unti-unti, ginawa na pala akong Death Threat. Hindi ko alam na magiging Death Threat ako. Mm. Ang alam ko, mag-guest lang ako. Tapos, binuo na nga yung Still Wanted. Naging part ako ng Still Wanted album. Solid. At officially na Death Threat member na ako. Wow. Ngayon ko lang narinig yung story niya, kapatid. Solid yan. Maraming salamat sa inyo kasi talagang mga idol namin kayo. Pinoy hip-hop talagang kami. Subaybay kami dyan. Since DM 95 days, nakikinig na ako. Mm-hmm. Yeah. Pero ang galing, no? Doon ko pala talaga, doon kayo nagkakilala sa Recognize pala na concert, no? Sa Music Museum. Sa Recognize. Ang galing pare, no? Solid yun. Solid 20 years ago. 20 years ago. Oo. Grabe. Happy anniversary din. 20 years na yun, di ba? Oo. Yung anong yun. Solid, solid. So yun. Afternoon, yun. Nagtuloy-tuloy na. Awa ng Diyos, ito pa rin naman tayo. Kahit pa paano, pa rin. Medyo aktibo pa rin naman. Pare, immortal ka na eh. Pag sinayin mo ng konti, immortal. Pero parang nung sumalpa ka sa, sa Death Threat na nag-feature o sa Still Wanted album, Conflict na talaga yung AKA mo. Yun talaga yung pangalan na ginagamit mo. Sa kanya, sila yung, siya yung nagpangalan sa akin, si Ron. Mm-hmm. Dati iba pa yung ginagamit ko. Parang Mad Rhyme yung pangalan ko. Mm-hmm. Tapos, sabi parang di bago yung Mad Rhyme, isipan natin ng magandang pangalan. So yung Conflict, nagustuhan ko naman siya. Sabi ko, sige, yun ang gagamitin ko, Conflict. Pero galing kasi that name talaga nag-suit sa personality mo eh. Na hanggang ngayon pag sinabi mong Conflict, alam na eh. Alam nila na pag narinig nila yung Conflict, alam nila na hindi bibito to nang hindi matindi. Alam nila agad pag Conflict to, matindi. Matindi yung bibito nung to. Kaya ako pare, yung narinig kita talaga, isa ako talaga sa humanga sa iyo agad. Kaya ako naaalala mo yung ginawa ko yung Iced Out album. Ikaw agad yung naisip ko talaga na i-feature talaga doon, di ba? Ito yung maraming salamat. Track na kasama natin si Jameer, no? Lumapit dito, di ba? Ayun yung track na yun. Lapit dito, oo. Sa paborito ko 'yan. Grabe din yung verse mo doon, pare. Grabe din yung verse mo doon. Matindi ka doon. Salamat. Isang karangalan na napabilang tayo diyan. Pare, nagkaroon tayo ng collaboration. Pare, gusto ko marinig, no? Kasi iba ka rin talaga lumetra at sumulat. Iba yung talas ng pagsulat mo, yung pagbibigkas mo. Sino pa talaga yung mga biggest influences mo? Sino talaga yung mga pinapakinggan mo talaga? Bakit ganyan kakahusay, kapatid? Sino ba talaga yung mga impluwensa mo? 90s ako nagsimulang mag-rin. Siyempre, yung mga... Noong time na yon, dominant ang West Coast rap. Mm-hmm. So, Tupac, Ice Cube, Snoop Dogg, Dr. Dre. Yun yung mga unang-una kong nung nagsusulat na ako. And then, nung medyo tumatagal, lumalim, nag-research, pinakinggan ko lahat. East Coast, West Coast. Puro lahat ng mga 90s legend. Wu-Tang, yan. Mm-hmm. Pinakinggan ko. Paborito ko sila Redman, Death Squad, tapos sa... Basta Rhymes, Method Man, mga ganun. Yun yung mga trip kong Yung era banatan. Natin, no? Halos pareho tayo na pinapainggan, kapatid. Yan talaga yung mga... Oo, halos pareho. Oh. Yan, o. Yan yung mga talagang, siguro, sa after 90s, siguro 2000, sila Ludacris, yan ang mga paborito kong artist nun. Mm-hmm. Yung 2000 paraas. Yun. Grabe, no? So yun na, doon na nahubog ang Conflict, no? Pero pare, yung paano yung ako lagi ko tinatanong to tulad kay Mike sa kanina kasi pare iba ka lumetre paano ka gumagawa ng obra o paano ka nagsusulat ng ganyan, paano ka nagka-come up with sa mga ganyan mga letra metaphors na naiisip mo sa pagbuo ng berso mo? Kasi pare ikaw isa kasi artist talaga na naririnig ko na wala kang tapon every line eh. Kumbaga ikaw every lines mo talaga
tumutusok o talagang bumibire. Ano ang sikreto ni conflict? Ba't ganyan ka magsulat, kapatid? Paano mo 'to ginagawa? Ano lang siguro, parang bago ko mabuhay sa verse, medyo matagal din siya. Mm-hmm. So marami akong nagsulat ako, tapos parang siyempre habang sinusulat mo 'yun, nilarap mo na. Pag feeling ko hindi siya magandang pakinggan o hindi maganda 'yung ano, binubura ko na agad. Kumbaga hindi ako nanghihinayang. Tinuro sa akin nila 'yan ng death threat. Mm-hmm. Nung nagsisimula ako, sabi, pag hindi mo type yung ano, pag-alanganin ka ba sa sulat mong yon, sa linya mong yon, murahin mo na, huwag ka namang hinayang. Baka may mas maisip ka, mas maganda. So, nakatatak sa akin yun. So, palaging ganon. So, kaya pag nabuo siya, nabuo yung isang verse, yun na yung pinaka, na-edit na yung mga ano doon, yung mga hindi ko type. Yun, kaya siguro medyo maganda yung ginakalabasan. Solid eh. Ganun. Pag sinaya mo conflict verse, tapos na eh. Kumbaga, thank you. Game over na yon pare. Pag narinig mo na yung conflict verse, pare. Yun na yon, wasak na yon. Kumbaga, verse pa lang yung pare, ha? Verse pa lang yung pinag-uusapan natin. Salamat. Nagmula sa'yo eh. Talagang isang ano yan. Kapatid, ano tayo, off topic na konti. Ano pa lang ang ginagawa ni conflict niyan? Paano ka napunta niya sa Canada, kapatid? Kasi ako nagulat na lang ko, nandiyan ka na sa Canada ngayon. Ano bang pinagkakaabala mo? Ano bang nangyari, kapatid? 2014 nag-migrate kami dito, in-sponsor lang kami ng kamag-anak ng wife ko. Mm-hmm. Tapos yun, sumubok tayo sa makipagsapalaran dito. Mm-hmm. sa Canada. Mm-hmm. Nabigyan naman tayo ng opportunity para magtrabaho. Mm-hmm. Ayun, sa awa ng Diyos, okay naman ang trabaho na yung mag-asawa dito. Galing, pare. Okay naman ang buhay dito. And I'm happy for you, yun. Kapatid, masaya ako. Thank you. Yun. So, pero pag may mga siyempre pag may time, hindi natin kinakalimutan gumawa ng ano, ng bagong kanta. So paano nga pala ginagawa niya? May setup ka sa bahay or may studio ka na pinupuntahan? Saan ka nag-record ng ng Lost and Found na album mo? Saan ka na ganun yan? Yung Lost and Found, ginawa ko siya 2014 bago kami pumunta rito. So hinabol mo na siya. Hinabol ko. Mm-hmm. Yan sa atin sa Pilipinas. Mm-hmm. Hinabol ko talaga para siyempre alam ko na pagpunta namin dito medyo ilang years pa bago makauwi. Sabi ko kailangan maging may iwan tayo kahit pa paano. Mm-hmm. So nailabas ko yung Lost and Found album. And then yung follow-up album noon, yung Mascara mixtape. Mm-hmm. Yun naman yung nagpakasyon kami diyan nito lang nung December. Mm-hmm. So nailabas ko naman yung Mascara mixtape. Mm-hmm. Yun yun. So ginawa mo lang yung mixtape habang nagbabakasyon ka rito? Binira mo na lang binira? Yung mixtape, bago ko ilabas dyan, dito ko na-record yun sa tanong mo. Oo. Nagre-record ako dito sa tropa. Mm. Meron dito akong mga kaibigan na mga rapper din. San Tribo, shoutout San Tribo. Solid. Doon sa studio nila, doon ako nagre-record. Buti, okay yung eksena nyo yan, no? At least hindi mo na mimiss masyado, no? May mga kasama ka dyan na... Napakala. Meron din mga Pilipino tayong mga kasamahan dito, pati sa iba pang part ng Canada, kagaya sa Toronto, mm-hmm. nandiyan ang Southeast Cartel. Mm-hmm. Ano kami, magkakausap din kami lagi, mm-hmm. online, gumagawa kami ng mga kanta. So parang meron silang samahan, o kami dito, mm-hmm. na tawag nila is Philcan Music. Mm-hmm. Puro rapper yun na Filipino-Canadian. Kaya... Solid din naman, solid. Solid din tong Southeast Cartel, nasusubaybayan ko rin sila eh. Nakikita ko rin yung mga track nila, mismo rin. Magaling din tong grupo na to. Kumusta mo ako sa kanila, kapatid? Sa mga yan. Kayo ba ni Simon? Nakita na ba kayo ni Simon? Hindi pa? Hindi nga, hindi pa kami nakita. Nagbakasyon ako sa Calgary 2 years ago, kami ng wife ko. Mm-hmm. Kaso hindi kami nakita, siguro... baka busy siya sa trabaho. Oo. Tapos kami naman saglit lang kasi ilang araw lang kami doon. Yun, sa Calgary siya, dito naman kami sa Winnipeg. Mm-hmm. Di pa kami nakita eh. Siguro next time. Medyo malayo ba ang Calgary sa Winnipeg? Pag ano ba, paano siya pupuntahan? Land trip lang ba siya o kailangan akong mag-plane? Pwede kang sumakay ng eroplano. Mm-hmm. Siguro mga less than 2 hours din. Mm-hmm. Pero kapag din drive mo naman, pwede rin naman. Mm-hmm. 9 hours. Matagal din, medyo malayo din. Pero maganda na maganda kasi yung mga view na makikita mo. So yes. Maganda rin siya mag long drive. Solid. So hindi ko pa na-try mag long drive papunta doon. Pero solid daw kasi ang ganda ng tanawin, mga bundok. Yan. Pare, pag natuloy ako sa Canada, papasyalan kita dyan eh. Pupuntahan kita dyan. Oo naman. Very welcome ka, ikaw pa. Ilang beses na ako nagpaplanong pumunta dyan at lagi kami na postpone. Pero sana this year or maybe next year,
Eh, mapunta na namin dyan. Kapatid, any future projects, death threat or solo album, ano bang inahandaan nyo ngayon o niluluto nyo ngayon, kapatid? Meron ba kayong bagong album? Nakita ko kasi yung gusto kong bumait na part 2. Ito ba eh, oh, yun, yun. Kasama ba to sa bagong album ng death threat na niluluto nyo o single lang to? Single muna siya nilabas. Gusto kong bumait part 2. Tapos siguro maglalabas uli yan death threat ng single muna kasi medyo iba na yung game ngayon. Kumbaga ang gusto talaga namin sa album, kausap din namin yung Viva. And then ang advice namin, advice nila sa amin sa sige, ganito na ngayon ang sistema, medyo iba na. So single, maglalabas lagi tayo ng single. So yun yung first single na nilabas namin uli. Yung gusto kong mabayad part 2. So hopefully masundan na agad ng panibagong single. Solid. Tuloy-tuloy. Ako naman yung sa akin naman bilang solo, siguro mga collaboration muna kasi medyo maraming tayo na pangakuan na hindi rin natin minsan natutupad yung iba. So, sobrang dami, napapauo tayo. So siguro yung mga collaboration gagawin natin yan. Solid pare. Yan na yan. Ako kinikilabutan na ako kasi pag bumara to si pare, may tanong ako sa iyo kapatid. Kayo ba ni Clutch B, nagkaroon na ba kayo ng kanta? Nakapag-collab na ba? Ayun. Hindi pa, wala pa. Pero tama yung tanong mo kasi meron siyang ginagawang album ngayon, yung solo album ni Clutch B, Manong Bagsek. Swerte tayo kasi isa tayo sa naimbitahan. Meron kaming gagawin ni Clutch B. Parang inikabutan ako, parang narinig ko pa lang. Kasi parang yung tigas, yung bigat, at medyo parang na same dimension kayo ni Banong eh. Parang nandung kayo eh. Same dimension. Oh, salamat. Na, idol ko rin yan. Yung, si Banong. Kumbaga yung pagka-immortal nyo eh. Parang nandung, nagpagka-wavelength kayong dalawa. Kaya ako lagi kong ini-imagine na pag gumawa ng kanta to si Conflict at saka si Banong, maraming wawa sa aking speakers to. Sigurado. Ayun, salamat. Ang gagawa ng beat na, ang alam ko yung producer nun si Med. Naku, patay na. Si Med pa yung Oo. Siya yung gagawa ng beat. Wala tapos na. Sa album to ni Banong, kaya siyempre talagang swerte tayo na imbitahan tayo. Grabe, no. Abangan niyo. Kuya Med, huwag mo ko kakalimutan eh. Si Med, iba yung mga beats nito. Talagang pangwalangyaan yung beats nito ni Med eh. Iba yung ginagawa ng Moro Beats din. Grabe. Grabe yung ginagawa. Shout out sa Moro Beats. Tsaka sa movement na ginagawa niya, okay? Kapatid, ikaw isa ka na rin talaga sa naging nakasubaybay. Siguro isa ka rin talaga from analog to digital days na nasubaybayan ko yung era ng hip-hop. Ano ang masasabi mo sa nangyayari ngayon sa eksena ngayon? At ano naman ang maka-comment o ma-advise mo sa mga younger generation ngayon ng mga artist? Sa ngayon napansin ko talagang kumbaga hinug na yung hip-hop. Compare dati. Kasi dati kapag ka merong mga shows, ano lang, magkakakilala tayo talagang konti lang naman, no? Konti lang talaga. Pero ngayon talagang boom na siya. Kumbaga number one ng rap music o ang hip-hop. Number one talaga. Kumbaga kahit saan ka pumunta, mga shows, palaging rap ang mga ano eh, mga kinukuha nila. So masaya naman ako. Masaya ako kasi nakikita kong ganyan. At yung mga rapper eh, ano, nakasubaybay din ako sa mga bago. Oo. Maraming magagaling din eh, no? Oo, napakaraming magagaling. Iba na yung mga style ngayon na maririnig mo. Iba na rin yung ano nila, yung style nila ng pagsusulat. Napakaraming mahusay. So yun, advice ko naman, tuloy-tuloy lang kayo. Kumbaga yung mga minsan may mga nagtitirhan, okay lang yan kasi ano naman yan eh, that's hip-hop. Part naman ng hip-hop yan, di ba? Alam naman natin lahat yan. Enjoy nyo lang kasi balang araw baka yung ano, wag lang abot sa mga sakitan, yes, kagaya ng araw. Diba? Okay lang yan, tirahan sa mga kanta kasi balang araw kapag nag-mature yung mga yan, tatawanan na lang din nila yun eh. Totoo. Diba? Totoo. Kahit magkalaban sila ngayon, balang araw magiging magkakaibigan din yan. Totoo. Kaya okay lang yan, healthy naman yan, healthy competition. So, ang hip-hop tuloy-tuloy lang. Kaya, yun. Yun lang, advice ko. Yun nga sinabi ko, yung mga beef talaga, hindi mo mawawala yan eh. Kumbaga, oo naman, part ng kultura yan. Pero yung tulad na tama yung sinabi mo, exactly that my point din also, na huwag na aabot sa PC-kalan tulad ng mga nangyayari noong araw, no? Ngayon, masyadong gangsta. Masyadong gangsta dati. Gangsta, oo. Gina-gina dati. Oo. Ngayon, ang maganda ngayon talaga,
advantage lang noon, na-challenge talaga yung perspective mo as an artist din, no? Siguro syempre mas lulupitan mo, mas gagalingan mo, mas nag-research ka, mas in-expand mo yung idea mo o yung style mo o yung kung paano ka magsulat. Challenge 'yun eh as an artist eh. Pero sana yun na ganun level na lang. Kumbaga healthy competition, huwag na nila dalhin sa ibang level na to the point na magkakasakit. Pero parang araw, ano lang yan. Tatawanan lang din nila yan. Sigurado ako. Next question ko kapatid. Ano ba ang dream collaboration mo na gusto mo magawa in the future? Bukod sa kahit hindi hip-hop artist. Kasi alam ko ikaw talaga medyo mainit ka pa rin talaga sa paglabas ng mga bagong album at bagong kanta. So sino ba yung aabangan namin sa'yo na mga dream collaboration at future plans mo na talagang gusto mo makasama sa mga kanta? Gusto ko talaga makasama. Siyempre yung mga idol ko nung nagsisimula ako, Mastaplan at saka si Kuya Andrew. No. Pangarap ko din dati, siyempre Francis M. Pero nabigyan tayo ng pagkakataon dati dun sa private na yan. So nakasama ko na rin siya. Andrew E. kasi hindi pa. Kuya Drew, hindi ko pa nakakasama at sa isang track. At saka siyempre Mastaplan. Grabe. Yun. Hindi na ako titingin sa iba, sa hip-hop na lang. Yun kasi yung talagang gusto kong makasama sila. Grabe. Oo. Pero speaking of pangarap yun. Kapatid, speaking of private na yan, grabe yung kanta na yun, pare. Grabe yun. Oo, paborito natin yan. Oo. Kumbaga, maganda yun, salamat. Francis M., Eli Buendia, Death Threat, yun na yun eh. Kumbaga, ako, hanggang ngayon talaga, uukit at uukit talaga yung kanta na yun. Kumbaga, yun palaga, part na talaga ng kultura yung kanta na yan. Hindi na talaga mabubura yan magpakailanman. Sobrang classic. Salamat. Sobrang classic ng kanta na yan. Sobrang classic. Paano nyo, pare, ito, pag-usapan natin. Paano nyo ginawa yung kanta na ito? Paano nyo ito nirecord? Paano nyo ginawa itong Private Day na song? Nagsimula yun, chorus muna ni Eli Buendia nung narinig ko. Sa akin, nung binigay sa akin yung track. Ito, bago natin kanta, kasama natin dyan si di chorus. Alam ko agad eh. Pag narinig mo yung boses, di ba? Alam mo, Eli na agad. Eli agad. So, yun. Sulat ako ng verse ko. Ano lang, puzzle lang. Kumbaga, pasa ako ng verse. Ganyan. Tapos, nung pinarinig sa amin, huling-huli namin narinig yung kay Sir Kiko. Kaya nung pagbana ni Sir Kiko, talaga nagtindigan yung balahibo namin. Grabe, di ba? Oo, boses grabe pa lang. Yun. Grabe yun. Grabe. Yeah, boses pa lang ni Sir Okix. Talagang yun, hanggang sa yun yung sabi namin, eto na yun, napag-desisyon na yun yung career single nung Still Wanted. Solid. Siyempre, Eli Buendia at Francis M. Nagawa nyo pa ng music video to, di ba kapatid? May music video to. Oo. Ang maganda dyan, yun yung kauna-unahan na music video na dinirect ni Sir Okik. Grabe. Yung private na yan. Siya yung director nun. Napaka-swerte nyo kapatid. At, oo naman, oo. Grabe, nagawa nyo yung track niyan, sobra. Hindi lang basta Francis M, kasama rin si Eli Buendia. Grabe 'yan. Yun nga. Napakaganda ng kanta na 'yon. Kumusta naman yung eksena diyan kapatid? Nakakapag-show ka rin pa diyan ng regular diyan sa Canada? May mga event ba kayong ginagawa diyan? Or may kahit pa paano, meron din naman. Meron kasi ditong mga event organizers. Pangalan is Pinoy Tribe Entertainment. Mm-hmm. Yung Pinoy Tribe kumukuha sila ng mga artist sa Pilipinas. Yes. Lahat, hindi lang hip-hop singer. Galing na rito ang Parokya ni Edgar, si Eli Buendia, Bamboo. Every time na may concert, isa ako sa swerteng na na-invite para mag-front act. Nakikita ko nga lang sa post mo. Oo. Yun. So, yun yung pinaka eksena dito. Solid. Yun. Solid. So, pag nangailangan ng rapper, kinukuha nila ako at saka yung San Tribo, nage-guest tayo, front act tayo sa mga concert. At least hindi mo na masyado nami-miss, no? Na nakakasalang ka pa rin dyan ng matindi, kapatid. Oo. Maraming salamat sa mga nagtitiwala hanggang ngayon, di ba? Conflict na yan, eh. Salamat. Kapatid. Last year, may nag-invite din sa States naman. Kasama ko si Picasso noon sa San Francisco. So naimbitahan din tayo. Pumunta kayo doon para mag-show. Oh, nakita kami ni Picasso doon. Tapos nandun si Trap ng Dyson K9. So H-Bomb nandun. So lumipat ka pa from Canada to San Francisco? Kaya ang ganda rin na experience na yan. Kasi first time ko rin mag-show sa States. Ako, pangarap ko yan, kapatid. Hindi ko pa nagagawa. Oo, pangarap natin yan, syempre. Ganon katagal ka nag-stay doon? Ganon katagal? Nag-stay sa... One week.
1 week kami nagstay San Francisco. Sabay gala na din. Kumbaga, tinur kami ni ano ni Trap. Maraming salamat kay Trap at shoutout sa pamilya niya. Nag-enjoy kami sa ano sa California. Sarap, sarap din. So, dream ko 'yan, kapatid. Solid, solid. Solid kapatid. So, ito na kapatid. Alam ko hindi na kita masyadong aabalahin dahil sobrang aga pa diyan, kapatid. Okay lang, okay. Ngayon po lang kapatid, nagpapasalamat ako sa thank you so much for having your time and thank you so much sa pagpapa-unlock sa amin dito sa Pat Session. Baka may gusto kang pasalamatan kapatid o shoutouts o i-promote pare. Sige nga kapatid. Okay. Oh, bago 'yon, gusto ko lang din magpasalamat sa iyo sa Pat Session sa na-invite ako at maraming salamat sa mga nanood. At shout out sa wife ko na nanonood ngayon. Madam. Tsaka sa pamilya ko sa diyan sa atin sa Pilipinas, Alarca family tsaka sa Pagkandungan family. Tapos ito, papa-shout out yung ibang tropa, si DJ Pile, shout out pare, Lester Isipit sa Hong Kong. Mm-hmm. Kilala mo siguro si Lester sa Hong Kong. Kapare ko 'yan. Ayan. Ayan. Belated happy birthday kay ano, OG Brandy, payo ko 'yan. OG Brandy aka Jablo ng Jablo, happy birthday Jablo. Oo, happy birthday. Tsaka syempre happy anniversary sa buong DTG at sa mga lahat ng mga taga-Tansa Cavite at sa buong Pilipinas. Solid. One love hip hop. One love hip hop. And thank you so much kapatid at ako yung nagpapasalamat sa kontribusyon na ginawa mo sa eksena at abangan ko yung ano, ha, Clutch B Conflict, pare, iba yan, ha? Oo, malapit na yan, malapit na yan. Abangan ko yan, kapatid, and more success sa mga future project mo. At sana pag labas ng bago mong obra, kapatid, ay ma-interview ka namin ulit dito at makapag-guest ka ulit, kapatid. Oo naman, anytime. So, hindi na kita masyadong gagabalain, kapatid. Gusto ko magpasalamat sa iyo. Maraming salamat sa iyo. At, thank you. Mag-ingat ka dyan, kapatid. Mag-ingat ka dyan. And more blessings sa iyo at sa pamilya mo dyan, kapatid. Salamat. Ingat din kayo lahat dyan. Thank you so much. Power, pare. Salamat, pare. Maraming salamat sa iyo. Peace, pare. Peace. Mga kapatid, dito lang yan, live and direct, no? Napanood natin ang ating idol na si Conflict. Maraming salamat. Thank you so much, Conflict. Sa oras dahil alam kong ginising na ng maaga. Thank you so much kapatid at pinigbigyan mo kami. Maraming salamat and happy anniversary sa Death Threat. Hopefully OGB wear soon. Malapit na yan. I-schedule na natin yan. And thank you so much din kay sa mga guests natin for today. Anak ni Bakuko, kumpare kong mainit. At saka kay legendary Mike Cosa. Maraming salamat. So yun, sa mga next week, abangan na naman natin yung next episode natin dito sa Pat Session. At marami na naman tayong natutunan at narinig ng mga kwento. Sige, ililista ko na lang yung mga hindi ko nabate this week. Ngayong araw na to, and babawi ako next week, no? Thank you so much sa mga sharer natin. Thank you so much. Maraming salamat. And huwag nyo rin po kalimutan na sa mga naghahanap ng mga yung mga replay o yung mga previous na episode natin nasa YouTube po. Dinadownload namin sa YouTube and part by part dito sa Facebook. Maraming salamat. Paki-comment lang kung sino yung gusto niyo interview natin next week. Dito na yan, live and direct dito sa Pinoy Hip Hop ang tangkilikin. Dikoy Pat Session. Maraming salamat po sa lahat ng nakitambay sa amin dito. And huwag niyo po kalimutan i-subscribe yung YouTube account ko, Dikoy Official. Please do follow me din dito sa Instagram account ko, Dikoy Official. And of course, dito sa Dikoy Joaquin Bordado page dahil dito natin ginagawa yung live. Next week, hopefully, masimulan na natin yung mga pa-contest at mga parapol natin dahil marami tayong mga kaibigan at mga kababayan din na gustong tulungan. So, thank you so much. Maraming salamat sa Black Market. Thank you so much kay Direct Michael. Sa lahat ng mga sumusubaybay at nanonood dito at tumatambay sa Dikoy Fat Session. Pinoy Hip Hop ang tangkilikin. Ako po si Dikoy, Joaquin Bordado, and we're out. Peace.